Himawari Vlogs, hindi kami shout out. Ayan. Wait lang po kasi nais ko lang yung aking harang-harang mga lalabs. Good morning host. Ayan, good morning. Wait lang po. Ayan. Nais ko muna yung aking harang. Wait lang lalabs. Bagal naman ikot ng ikot. Ayan, Himawari Vlogs, Tamsak host. Ayan, meron ka na pong jacket. Thank you host, ayan, you're welcome. Lang ano man lalabs. Ang aga mo host. Nasa ano po ako lalabs, nasa UAE. 12:53 pa lang dito ng madaling araw. Ito lang kasi yung ano ko yung available time para mag LS. Ano ngayon Monday sa Pinas, iwan ko lang kung may tao. Ayan, 3 million in the house. Bigyan mo yung shout out.
Ayan, James GPGP, mega loud shout out, thumbs up, thank you so much. Thank you for coming, love. Ayan. James GPGP dance, ayan. Done. Ayan, Himawari nagbaba ng bahay. GPGP is still there. Harang host, ayan, thank you naman sa paharang dyan, Lala. Ano na yung mga tao? Aga ko kasi. Tulog pa siguro. Maya pa yung sila.
Ay, mali. Maaga kasi work ko, kaya maaga ako ngayon, host. Ayan. Alas 5 na sa Pinas. Nisira niya na yung pintuan. Tingnan natin yung bahay mo. Malaki na ba yung bahay mo? Himawari. One point. Ayan. Muni ka na, Lalags. Di ka pa muni? Malaki na rin pala yung bahay mo. Sa bahay mo ko, meron kang harang. 2 minutes yung harang mo. Nasa ano ka ba? Wala ka ba sa Pinas? Himawari? Kasi yung video mo hindi naman to sa ano. Hi! Madam Lorna. Mega loud shout outs, Madam. Ayan. Hi Kalingling. Kain tayo. Sige po, kain ka lang po, Madam. Salamat. Kain ka lang, Madam, dyan. Kain ka lang, Madam. Ano ulam mo? Hi. Ate Lorna, i-like mo naman, ti. Ikaw naman, ti. Ate Lorna. Ayan, i-like mo naman, i-gan mo naman, te, oh. Ayan, may like sa ano, te, ganun, pindutin mo, te. Like mo na, te, Suada. Ayan, oh. Telor na. Bago ka sumubo din, i-like mo na. Ayan, oh. Makikita ko yan pag ni-like mo. Ayan na. Friends toast. Wow. Diet. Diet. Ayan, himawari. Paano ba? Ayan, sa baba nung ano ko. Salamat sa paharang. Ayan, te, i-like mo lang, te. Pindutin mo lang yung like. Diba nandyan sa baba ng video ko? Merong nakaganong kamay. Like mo lang, te. Click. Ayan, himawari. Dikit ko na to sa'yo, Lalags. Hello po, ayan. Hi Ron Vlog, freelance. Mga shout out, Lalabs. Thank you for coming. Ayan. Ayan, salamat. Salamat naman sa mga tamsak dyan. Sally Vlogs, mga shout out. Ayan. Tamsak dan host. Ayan. Ayan, salamat sa patamsak. Ay. Ayan, sige lang, ate Lorna, Madam. Kumain, isubo mo na lang ako, te. Sa Prince Toast mo.
Sana all makain ng French toast. Ayan, Himawari Vlogs. Dikitan kita lalabs. Ayan. Himawari Vlogs, Team Lloyd TV, Tamsak dan Pulpak. Ayan, dikit kalimbang. Ayan. Mag-iwan ka lalab ng bakas. Yan ang aking member. Bigyan kita ng 2. Isa pa. Hindi pumunta si Lloydy. Nandito siya kagabi. Yan, si Ron Vlog, nagbabari ng bahay. Kalimutan ko. Sally Vlogs, mingan shout out lalabs. May jacket ka na? Ayan, 5 million in the house. Migalad shout out. Ate Lor, nandyan ka pati. Gawa nga rin ako ng French toast sometime. Ayan. Danilin V TV, minga loud shout out lalabs. Ayan. Salamat lalabs sa pag-visit again. Ayan. Harang. Salamat naman sa parang-harang dyan. Dan na po sa nakapin. Ayan. Sige po lalabs. Magbakas ka lang dyan lalabs at babalikan ka yan. Sa ngayon ako na muna yung magsusukli sa'yo kasi iwan ko hindi siya pumunta. Member ko po yan, si Lloydy. Ayan. Dating dikit sa nakapin. Ayan. Ayan, Danilin V, nagbaba ng bahay. Sally Vlogs, nagbaba rin ng bahay. Ayan, 6 million in the house. May shout out. Himawari Vlog, OTW po. Ayan. From Danilin VTV, ayan. Sally Vlog, dating dikit, tamsak. Nasa Japan ka pala, madam. Madam Himawari Vlogs. Mukha ka ng Japanese. Ayan, mukha ka ng Japanese, madam. Ayan. Junaski tamsak, pulpak dikit. May galag siya dun, Junaski. Pabalikan naman, Junaski, yung dumidikit sa'yo. Nandyan lang si Junaski nakikinig. Junaski. Ayan, oh. Junaski, may galag shout out. Nakikinig lang yan, lalabs. Balikan mo yung dumikit sa'yo, please. Sally Vlog Dan from Danilin. Ayan, dikit ko to ulit sa'yo. Himawari Vlogs. Ayan. Himawari, dikit na po full package from Danilin. Ayan. 7 million in the house. Miga loud shout out. Pasok kayo mga lalabs. Huwag na kayong mahiya dyan. Silip-silip pa kayo.
Pasok lang at tusukin nyo na si host. Naghihintay lang ako ng mga tusok nyo. Ayan. Edna Burns, hello host. Dan tamsak po, ayan. Edna Burns, mega love shout out lalabs. Thank you for coming. Ayan. Junaski, mega love shout out sa'yo, Junaski. Pabalikan na lang lalabs yung dumidikit sa'yo dyan. Ayan. Thank you host. Ayan, from Himawari Vlogs. Hindi ka pa muni lalabs, Himawari. Kasi malaki na yung bahay mo eh. Tusok Dan po. Ayan, Pinoy Life in Turkey. Mega love shout out. Thank you for coming lalabs. Ayan. Yan, Danilin VTV, nagbaba ng bahay. Patamsakan naman si Bicula ng Uragon mga lalabs. Bayat yun na host kita sa LS. Hindi na ako natutulog mga lalabs eh, kaya ako namamayat. Ayan. Edna Burns, nagbaba ng bahay. Ayan. Tapos baka naman po please patusok guys. Sapat na, wag dikitan, tusok lang. Sige lalabs, tusukan natin yan. Pinoy Life in Turkey. Puntahan ko yung bahay mo. Danilin BTV, Dan na sa'yo. Junaski, pabalikan yung mga dumidikit sa'yo. Papaluin kita dyan eh. Kikinig ka lang eh. Thank you. Taran mo na LS. Nakakapayat yung LS kasi minsan walang inom-inom. Sige lang, nakaupo lang. Walang kain-kain, walang tulog-tulog. Uy. Ayan. Kaya mga lalabs nakakapayat yung mag-LS. Nakakaano kasi si Lulu, nakaka-stress. Yung paggising mo sa umaga, yung pinagpriyatan ko yung buong ngayon. Inamagan, chichik ko yung banana ko. Naku, kinain na naman. Nakakagigil. Namsak na sa'yo, host. Ayan. Ayan, Pinoy Life in Turkey. Tamsak dan. Nagpunta kami ng farm. Nanood gawa ng Hariri Sweet. Ayan. Kami naduling na. Naduling ka na, Pinoy Life in Turkey. Medyo na, sige, balikan mo dyan yung mga dumikit sa'yo. Ayan. 8 million in the house. May ganag shout out. Ayan. Ayan. Roslyn Vlog, tamsak down, full pack, dikit kalimbang. Malaki naman kasi yung bahay ni Pinoy Life in Turkey. Sana all 3 million ang bahay. Sana one day maabot ko rin yung naabot nyo. Ayan. Pinoy Life dan tamsak na po from Edna Burns. Ayan. Pinagpuyatan 0. USD lang. Tapos ano, kakainin pa yan ni Lolo. Yung pinagpuyatan mo na yan. Wala rin. Manay kain ng ano, revenue, suwada. Suwada to si Lolo eh. Lahat na lang kinakain eh. Ayan. Sally Vlogs. Edna Burns, dan na sa'yo. Ayan. From Sally Vlogs. So si Lolo, naiinis na ako sa kanya. Pakainin ko to ng ikakaibang pagkain eh. Manikain na lang eh. Ayan. Relate ako dyan kapag walang palipad. Ayan. Yan, natamsakan na kita, Pinoy Life. Yan, oo nga po, host. Sana all malaki bahay, Pinoy Life. Yun nga.
3 million. 3 million yung bahay ni Pinoy. Edna, balikan kita po mamaya. Ako nga po makagraduate ng 3, balik na sa 2. Ako nga di nakakaalis sa 1.7. Pabalik-balik na lang, bahala sa dyan. Kanina ng banana ako, naka 30 ako, kinain naman yung 21. Nakakawalang gana minsan, pero kailangan mong mambanana, kung hindi baka ubusin niya yung banana mo, di ba? Ayan, don't worry, main po bakas mo. Ayan, ayan, 6 Edna, bigay ko po sa'yo. Ayan, sana all. Ayan Edna, napakaswerte mo naman, bibigyan ka ng 6 ni Pinoy Life in Turkey. Ayan, bait naman. Ayun, Sally na po. Ayun, Sally, na full watch ko na bahay mo, may bakas pa, from Ron Vlog. Ayan, salamat po Pinoy Life. Ayan, si Pinoy Life nasa ano ata to, nasa Japan. Sana all nasa Japan. Ayan, ay Turkey pala, hindi sa Japan. Oh my God, pinagsasabi ko. Pinoy Life in Turkey, tusok dan dikit din sa'yo. Ayan, pang 10 thumbs up ako sa'yo. Ayan, Animo Lovers, Lalabs, Mega Mega Love, shout out. Ayan, aga naman eh. Ayan, aga ba? Ayan, Danilin TV, tamsak dan, polpak dikit, kalimbang. Ayan, from Himawari. Ayan, ako minsan nag-LS 6 na viewers lang, ninja ko pa nanonood. Biyang kita ako sa inyo, salamat naman talaga, ang bait talaga ni Pinoy Life in Turkey. Ayan, no, Himawari OTW. Ayan, from Ron Vlog. Host, nanakawan ako kagabi ng ano, anong nanakaw sa'yo? Banana? Papi naman, host. Ayan, haha, busit ka, host, kau pala duling ano, Japan. Turkey pala napunta sa Japan. Ano bang pinagsasabi ko? Kasi alam mo bang, kagigising ko lang kanina pala, natulog pala ako. Boss, ayan, napunta sa Japan, Turkey pala. Kasi yung ano mo, yung video mo pinanood ko, naisip ko sa Japan eh. Ron Vlog Freelance. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Sige Ron Vlog, ipipin kita, Lalabs. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Saan bahay mo? Ayan, Ron Vlog, nasaan yung bahay mo? Ron Vlog, baba ka ng bahay. Talaga 6 ninja mo, ha? Natawa tuloy si Himawari. Ayan, boss, nanakawan ni Lolo eh. Normal na yan, Lalabs, yung nakaw-nakaw na yan. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Sige po Pinoy Life, punta ako LS mo pag hindi ako busy po. Anong oras ka ba nag-LS? Pinoy Life in Turkey, sana makadalaw din ako sa'yo. Sana ako din may ninja. Gawa ka, Lalabs. Himawari Vlogs, gumawa ka ng ninja. Ayan, Edna Burns, nagbaba ng bahay. Ako na siniswerte harang 10 segundo from Pinoy Life. Wow, mashallah. Ayan, no, sinaswerte naman talaga. Nakita natin yan. Ako na siniswerte. Ayan, parang again 25 segundo from Pinoy Life in Turkey. Ayan, salamat naman sa parang harang dyan. Ayun, anong oras na ba sa Turkey ngayon? Ayan, umaga ba dyan, gabi, hapon? Ayan, ako 6 ninja po. Ayan, dan 2 harang. Ayan, salamat naman.
Salamat sa paharang-harang niyo dyan mga lalabs. Ayun. Ron Vlog dan na sa'yo. Nasa na yung si Ron Vlog? Tingin yung bahay mo. Ron Vlog. Tingnan natin si Ron Vlog. Malit pa tayong bahay ni Ron Vlog. Nasaan yung bahay mo, Ron Vlog? Wala naman. Ayan, baba ka ng bahay, Ron Vlog. Ron Vlog dan na sa'yo. Himawari na full watch ko na bahay mo may bakas pa, please back na lang po. Ayan, napaka-bite naman ni yung sinabi ko kanina, Japan. Ayan, si Manny Pacquiao, mega love shout out. Parang 45 segundo, ayan. Manny Pacquiao, mega love shout out. Mashallah, napasyal si Manny Pacquiao dito. Pacquiao pala Pacquiao ka pala, lalabs, Pinoy Life in Turkey. Ayan. Azara Channel, mega love shout out. Thank you for coming, lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay. Idna Burns dyan sa'yo, full pack. Ayan, from Sally Vlogs. Ayan. Azara Channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Kit Faren, full pack from Animo Lovers. Ayan. Azara, nagbaba uli ng bahay. Animo Lovers, nagbaba rin ng bahay. Azara again, nagbaba ng bahay. Azara OTW from Ron Vlog. Ayan. Azara, nagbaba uli ng bahay. Azara is a Filipino or what? Ayan. Ron Vlog, saan na yung bahay mo, lalabs? Jan Bides. Ayan, hi po, good morning. Ayan. Jan, we gonna love shout out, Jan. Ayan. Jaketan natin si Jan. Ayan, may jacket ka na, Jan. Ayan. Ron Vlog, na sana yung bahay mo, lalabs? Di ka nagbababa. Ron Vlog. Ayan, Sally Vlogs. Pinoy Life in Turkey dan na rin sa'yo. Ayan. Tamsakan pa natin si si John Turkey. Gamitin natin yung ating mga ninja. Ayan. Ivana Alawe harang. Oh, wow, mashallah. Ayan, nandyan pala si Ivana Alawe. Mashallah. Dami namang artista ngayong pumapasok. Sana all. Ayan, nandyan si Ivana Alawe. Mega love shout out. Ivana Alawe. Ayan. Sana all dinadalaw ni Ivana. Ayan. Jonaski, pumasok ka dyan. Jonaski naman, papaluin ko to eh. Ayan o. Ron Vlog. Palitan natin muna yung nakapin. Yung, ibababa ko na lang yung aking member. Ayan. Ishplang Vlogs. Ayan. May magalag shout out. Ayan. Lagyan natin ng yan, jacket. Ayan. Ishplang Vlog. Ayan o, meron ka ng jacket, lalabs. Ayan. Parang 55 segundo. Ayan. Papel naman, hose. Ayan, nasa na ba yung bahay mo? Nagbaba ka na ba? Ayan. Nawala na yung bahay mo, Ron Vlog. Natakpan na. Bumaba ka uli ng bahay. Ayan. Azara Channel, nagbaba ng bahay. Edna Boys, nagbaba din ng bahay. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ron Vlog, sige, hanapin ko na lang saan na ba yung bahay mo. Dan dalawang harang, salamat naman dyan sa parang-harang. Ayan, napakabait naman talaga ni Mr. Pinoy Life in Turkey. Ayan. Ron Vlog, na saan na yung bahay mo ba? Ayan, natakpan na naman. Hanapin ko nga. Duduling ako, Ron Vlog. Ayan. Ron Vlog, baba ka na lang uli ng bahay. Ayan, Rodrigo Duterte. Oh my God, nandito pala si Duterte. Mashallah. Ayan na. Rodrigo Duterte, mega love shout out. Harang from Pinoy Life in Turkey. Ayan. Nakadalawa na po ako ng babahos. Lalabs, hindi ko na nakita. Natakpan na.
Ayan, harang. Salamat sa paharang dyan. Ayan, dan isang harang, mahaba yung isa. Salamat naman sa parang-harang dyan. Ayan. Wala naman na ano Ron Vlog. Baba ka na, nawala na yung bahay mo. Okay lang yan. Huwag lang sunod-sunod. Ayan. Ayan, ayan. Azara dan, pulpak po. Ayan. Azara, pabalikan na lang si Edna Burns. Dan sa'yo, ayan. Himawari Vlogs, nagbaba ng bahay. Azara, nagbaba uli ng bahay. Azara, not only dropping your link, just connect them. Ayan, Lenny Robredo. Oh, mashallah. Dito pala si Lenny Robredo. Ayan, ayan, ayan. Madami palang harang sa madaling araw, host. Ayan, Himawari Vlogs. Oo, kasi nagigising lang din ni Lolo eh. Nilalagay niya ng maraming harang madaling araw. Ayan, nagbaba na ng bahay si Ron Vlog. Papaluin ko to si Ron Vlog eh. Natatakpan. Ano ba yun? Ano yung napindot ko, may na-delete ako. Animo Lovers Lalab, I'm sorry. Ayan. Sorry naman Lalabs, na-delete ko yung message mo. Hindi ko sinasadya yun. Oh my God, anong gagawin ko? Ba't nawala to si Animo Lovers? Napindot ko lang yung Lalabs. Oh my God, anong ginawa ko? Animo Lovers? Ako po ay Pilipino, ayan. Parang Lalabs. Sorry naman Lalabs, Animo Lovers. Na-delete ko yung message mo ba? Hinahabol ko kasi si Ron Vlog eh. Si Ron Vlog kasi ang kulit oh. Umakyat agad. Ayan. Ayan. Animo Lovers, nandyan ka pala Labs. I'm sorry naman Lalabs oh. Na-delete ko naman yung message mo. Ayan, misteryoso harang. Ayan. Bila kasing umaano siya, umaakyat. Hindi ko nahabol. Ayan, Animo Lovers, nandiyan ka pa Lalabs. I'm sorry naman Lalabs, oh. Saan na ba siya? Delete ko yung message niya. Ano ba naman to? Dan Himawari Pulpak, ayan. Misteryoso, meron ka na pong ayan. Eh, si Misteryoso, si Pinoy Life in Turkey pala yan. 6 million in the house, mega loud shout out. Ayan, Animo Lovers Lalabs, nandyan ka pa. Ayan, sorry naman Lalabs, ayan. Baka magtampo siya, na-delete ko yung message niya. Five na lang pala sa'yo, ano, Ron Vlog, graduate ka na Lalabs. 5 na lang sa nakapin Lalabs. Pag-graduate na siya, ayan. Parang ulit 10 segundo, ayan. Salamat naman dyan sa paharang-harang. Ayan, nandyan na si Animo Lovers, na-delete ko si Animo Lovers. So, nandyan ka pala Loves. Animo Lovers. Ayan, nagtampo na tuloy si Animo Lovers, umalis na. Ayan, 6 million in the house. Animo Lovers, what? Ano ba naman? Ayan, ayan.
Dan ayan, ayan, ang ano naman ni Pinoy Life in Turkey, napakabait. Ayan. Guys, dikitan nyo po balik 6. Ayan. Ayan, dikitan si Pinoy Life in Turkey. Ayan, 6 na lang po sa nakapin. 5 na lang pala. Graduate na siya. Ayan, 5 na lang, 5 na lang. Nasaan na ba si ano? Animo lovers? Ayan. Ako, baka magtampo yun sa akin. Animo lovers host, nawala jacket ko. Ayan, jacketan kita uli, lalabs. Sorry naman at napindot ko lang yun. Ayan. Ayan, animo lovers, may jacket ka na, lalabs. Na-delete kita kanina. Napindot ko lang yun. Na-hide pala kita. Ayan, lalabs, padikitan naman sa nakapin. Ayan, 5 na lang. Pinoy Life in Turkey, dikitan. Menu dikit para 6 balik. Ayan. Leslie Official TV, thumbs up. Ayan, may galag shout out Leslie. Ayan, may jacket ka na Leslie Official TV. Ayan. Dikitan si Pinoy Life in Turkey. Ayan, 5 na lang sa nakapin mga lalabs. Padikitan naman. Haha, ayan. Nasipa pala ni Lola. Ano yun? Napindot ko lang yun, lalabs. Animo lovers, ayan. Nahid kaya kita, na-delete ko yung message mo. Hindi ko naman yung sinasadya, ikaw naman. Kala ko nagtampo ka na, umalis ka na, ayan, no? Animo lovers, nagbaba ng bahay. Napindot ko lang yun, eh. Ayan. Padikitan yung nakapin, mga lalabs. 5 na lang, nag-graduate na siya, lalabs. 5 na lang, ayan. Pinoy Life in Turkey, ayan. Padikitan si Pinoy Life in Turkey, mga lalabs. Dan sa nakapin, host. Ayan, 5 na lang po sa nakapin. Mag-graduate na siya. Ayan, 4 na lang sa nakapin, lalabs. Okay, Ron Vlog. Sa bahay mo ako, Ron Vlog, so. Pag-graduatein muna natin yung nakapin. Ayan. Ayan, sumasayaw-sayaw ka pa, Ron Vlog. Ayan. Dan sa nakapin from Pinoy Life in Turkey. Ayan. Leslie Official TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Animo lovers, Pinoy Life in Turkey, dikit na ako sa kanya, host. Ayan. Sige po, 6 daw yung balik ni Pinoy Life in Turkey. Basta main yung idikit sa kanya. Ayan. Babalikan kanyan, animo lovers. Dikit mo yung main mo sa kanya. Ayan. Leslie Official TV, nagbaba ng bahay. Harang 15 segundo from Pinoy Life in Turkey. Ayan, misteryoso. Buti double sa nakapin. Ayan. Ayan, Leslie Official, nagbaba ng bahay. Ron Vlog Dan. Ayan, Leslie Official, nagbaba ng bahay. Sally Vlog, nagbaba rin ng bahay. Ayan. Leslie, nagbaba ng bahay dyan sa nakapin from Pinoy Life in Turkey. Ayan. Ron Vlog, dikitan mo si si Pinoy Life in Turkey, lalabs. Ayan, dinikit ko to sa'yo, lalabs. Ron Vlog, pag-graduate ka na, ayan. Sana makagraduate ka ngayon at huwag ka muna magsaya kasi kakain pa si Lolo. Ayan. Gmark, Tamsak Host, ayan. Gmark, miga-migalad shout out. Ayan, si Gmark nagbaba ng bahay. Ayan, isa na lang sa nakapin, mga lalabs. At isusunod natin sila Pinoy Life in Turkey. Pipin natin, ayan. Isa na lang, lalabs. Graduate na si Ron Vlog. Isa na lang, mga lalab. Isa na lang. Ayan. Leslie Official. Padikit naman yung nakapin. Ayan. Ayan. Official Dan full pack. Leslie Official TV Dan. From J Mark Authentico. Ayan.
Ay, Pinoy Life na pulpak ko na bahay mo, may bakas pa, ayan. Dan sa nakapin, ayan. Ako po ay Pilipino, ayan, mashallah. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Jimar Kotinti ko nagba ng bahay. Leslie OTW. Ayan. Tingnan natin si kung graduate na. Tingnan natin si Ron Vlog. Kung graduate na si Ron Vlog. Ayan. Isa na lang lalab. Isa nakapin. Isa na lang. Harang 15 segundo. Pinoy Life in Turkey. Ay, mashallah, Lenny Robredo, mega love shout out. Diyan pala si Lenny Robredo. Binisita ako ni Lenny, ha. Dan Animo Lovers, pulpak po from Edna Burns. Ayan. Harang again, 25 segundo. Ayan. Salamat naman, Lenny Robredo. Wala bang prelugaw dyan? Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan 25 segundo, tidabolo sa nakapin. Rose Grimes, Tamsak Host. Ayan, Rose. May love shout out, Rose. Thank you for coming, lalabs. Ayan. May jacket ka na, Rose. Ayan. Host, dan na ako kay Ron Vlog. Dikit na kami. Yan, ayan. From Animo Lovers. Leslie Official, dan na. Animo Lovers. Ayan, nababa ng bahay. Edna Burns, nagbaba rin ng bahay. Tingnan natin kung graduate na. Ayan, congratulations Ron Vlog. Pwede ka nang tumambling ng palit ulit. Pero huwag ka muna magsaya. Ron Vlog, tumambling ka na. Sumayaw ka uli ng patambling. Grad na siya 1K dan. Ayan. Ayan, congratulations Ron Vlog. Tumambling ka na lalab. Sumayaw ka uli ng spaghetti pa ba pataas. Ayan. Graduate ka na Ron Vlog. Ayan. Ayan, host, ganda lagi. Ngayon, umaga naman. Ayan, oh. Si Animo Lovers. Harang. Salamat din sa paharang dyan. Ayan, no. Leslie Official, nagbaba ng bahay. Ayan, live in Turkey, baba ka po ng bahay, lalabs. Ipipin kita, lalabs. Hindi kita nyo si, live in Turkey kasi nag-aayuda siya ng 6 daw, sabi niya. Ayan, Ron Vlog, tumambling ka na dyan. 001 na siya, ayan. From Rodrigo Duterte. Dan sa nakapin, ayan. Ayan. Gmark, dan sa'yo, salamat. Gmark, dan na sa'yo si Leslie, pabalikan. Ayan. Leslie, nagbaba ng bahay. Ayan, Ron Vlog. Upload ka uli ng gumigiling. Ayan. Basta ko kailan pa kaya makakawan kay parang dagat lang tong bahay ko. Akit baba may magnanakaw kasi isang malaking unggoy si Lolo. Animo na ba tamsak dan full watch. Ayan. Subscribe all bell for me mawari vlogs. Ayan. Dan Leslie Official full pack from Edna Burns. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan, dikit nasaan na ba si Pinoy Life in Turkey. Ayan, dikitan nyo siya mga lalabs. At magbibigay yan ng ayuda. Hanapin natin siya. Saan na ba yun? Baba ka ng bahay. Harang again, 30 second. Ayan. Pinoy Life in Turkey, nasaan na yung main channel mo? At ika-ipipin. Huwag magsaya kasi baka kainin ni Lolo yan. Leslie, kalimbang ko na bahay mo. May bakas pa. Please back na lang po. Ayan. Dan harang OTW sa nakapin. Ayan. Andyan pala si Iban Alawi host. Yun nga. Nandyan nga si Duterte saka si Lenny Robredo. Si Duterte nandyan. Apin po ako. Ayan. Ayan, dikitan nyo si Life in Turkey at nag-aayuda. Nasaan na ba siya? Sige lang Edna Burns. Lista kita ha. Edna Burns.
Bawal pasaway ha. Nandyan si Duterte. Baka mamura tayo mga lalabs. Nandyan din si ano eh. Dan Harang, ayan, Pinoy Life in Turkey. Baba ka po ng bahay, Pinoy Life in Turkey. Ayan, dikitan si ano, Pinoy Life in Turkey. Harang dan ho sa'yo at ayan, 1,003 na. Yung nakapin. Masyaallah, Ron Vlog, huwag ka munang tumambling. Baka sama lang yung tumbling mo. Masakit lang yung katawan mo. Ayan, Sally Vlogs, nagbaba ng bahay. Rose Grimes, nagbaba ng bahay. Pinoy Life in Turkey, ayan. Ayan mga lalabs, dikitan yung nakapin. Ron Vlog, baba na kita lalabs. Ayan, dikitan yung nakapin at nag-aayuda mga lalabs. Dikitan. Anim ang balik, ayan. Rose Grimes, OTW, ay. Kanina pa po ako, dan Pinoy Life. Ayan, magbabalik yan mga lalabs. Ikaw yung susunod ko, Edna Burns ha. Diyan ka lang, ayan. Ayan, pwede palang gumamit ng pangalan ng mga artista at politiko, pati mga literato nila pwedeng kopyahin. O kasi nandyan nga si Duterte. Nandyan si Ivana Alawi, ayan. Nandyan din si si Lini Lugaw, ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, mga lalabs, patamsakan naman si Bicolanang Uragon. Pwede po gumamit. Ano gagamitin mo, Pinoy Life in Turkey? Pwede po gumamit. Ayan, pwede pong gumamit. Kala ko ano yung gagamitin mo eh. Ayan, padikitan yung nakapin mga lalabs. At nag-aayuda. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Rose Grimes full pack from Animo Lovers. Ayan. Pwede pala, ayan. Pwede, kasi si Animo Lovers nga meron eh, ayan oh. Gusto mo ba si Manny Pacquiao? Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay, pwede haha, ayan. Tumawatuloy si Pinoy Life in Turkey. Ayan mga lalabs, pwede kita nyo nakapin, ayan. Gmark Autentico nagbaba ng bahay, ayan. 8 million in the house, mega love shout out. Ayan, Rose Grimes, done na sa'yo, ayan. From Sally Vlogs, ayan, Rose Grimes, pabalikan si Sally Vlog, done sa'yo lalab. Ayan, Pinoy Life in Turkey, dan tusok dikit na po tayo host, ayan. Ayan, Pinoy Life in Turkey, sana, anong oras ka ba nag-ELS Pinoy Life in Turkey at makadalaw din sa bahay mo? Ayan, Gmark Autentico, nagbaba ng bahay. 9 million in the house, mega love shout out, ayan. Baba ko lang yung aking member. Saan na ba sila? Ayan, pero kapag malisyoso ang upload mo tapos name ng mga celebrities or government official, pwede kakasuhan. Ayan. Di wag na lang kayong gumamit kay Duterte, mahirap na mamura. Ayan, Rose Grand, na full watch ko na bahay mo. Ayan, Ron Vlog nagbaba ng bahay. Tito Bob Cooking Vlog, mega love shout out, salamat sa pagpunta. Ayan, Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan, W sa lahat from Tito Bob. Tito Bob Cooking, ayan. Ron Vlog, Gmark OTW, ayan. Oo nga, nakakatakot gumamit ng kilalang pangalan from Himawari Vlogs. Hahaha, tumawa si Himawari, oh. Tawa siya lalabs. Ayan, Gmark, nagbaba ng bahay. Animo Lovers.
Dan full pack from Gmark Authentico. Mga hybrid lang po pwede gumamit ha. Tumawa tuloy si Pangilin. Ayan, Ron Vlog, congrats 1K ka na, yung saging mo padlock mo na. Ayan. Ano ba yan? Ron Vlog, wala kang, ano ba yung main ba yung gamit mo? Ayan, Gmark. Huwag ka munang tumambling, Gmark. Malalaman mo yan bukas kung ano yung desisyon ni Lolo sa'yo. Kung ano desisyon niya bukas ng umaga, i-check mo yan. Ayan, Tito Bob Cooking Vlog, Dan full pack from Gmark. Ayan, Gmark, Dan na sa'yo from Sally Vlog. Gmark, na full pack ko na bahay mo, may bakas pa. Ayan. MJ Morales, Tamsak Host. Ayan, MJ Morales, miga love shout out. Ay. May jacket ka na, MJ Morales. Hindi ka nang magbaba ng bahay. Padikitan naman yung aking member, mga lalabs, yung binaba ni Ailinski Vlog. Ayan. Si Lloydie. Pati ng mata ko, oh my God. Ayan, Gmark, nagbaba ng bahay. Ayan. Tito Bob, nagbaba rin ng bahay. Tito Bob, OTW sa'yo si Ron Vlog. MJ Morales, nagbaba ng bahay. Ayan. Animo Lovers, nagbaba din ng bahay. Edna Burns, nagbaba ng bahay. Salamat sa nagdikit. Babalikan ko kayo, wag mag-alala. Ayan. Kayo mag-alala, babalikan kayo ni Tito Bob. Ayan. Padikitan yung nakapin, lalabs, at taga-ayuda yan. Ayan. Kabukid Soul, Tamsak Host. Ayan. Salamat sa patamsak, lalabs. Miga love shout out sa'yo, Kabukid Soul. Ayan. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Pinoy Life in Turkey, nagbaba ng bahay. Edna Burns, nasaan ka na? Baba po kita, Pinoy Life in Turkey, saglit ha. Ipin natin si Edna Burns. Edna Burns, nasaan ka na, lalabs? Ayan, Jonaski. Miga love shout out, Jonaski. Ayan, yung aking member, Jonaski. Andyan siya, makipaglaban ka dyan, Jonaski. Ayan, OTW sa nakapin. Unahan na sila, Jonaski, at ikay kanilang babalikan. Ayan, salamat host. Ayan, Edna Burns, baba ka ng bahay, lalabs. Baba ng bahay, Edna Burns. Ayan. Gmark Authentico Vlog, Tamsak Dan from Himawari Vlogs. Ayan. Okay host, Pinoy Life in Turkey. Ayan. Ayan, tapos na kayo, lalabs sa nakapin. Magbakas lang kayo dyan at kayo babalikan ni Pinoy Life in Turkey. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Harang, ayan. Salamat sa paharang, lalabs. Ayan. Tito Bob Cooking Dan sa'yo from Sally Vlog. Ayan, pin natin si Animo Lovers. Ay, si Edna Burns. Animo Lovers, mamaya ka, lalabs, ha? Makamadelete na naman kita. Si Animo Lovers. Ayan, Jonaski, makipaglablaban dyan, Jonaski. Unahan mo na sila lahat. Yan, Jonaski, dikitan mo pala si Pinoy Life in Turkey at nag-aayuda. Jonaski, dikit mo yung iyong main channel. Then, ikaw kanyang babalikan. Ayan. Next Vlog, 21 Tamsak Dan. Mega love shout out. Next Vlog, ayan. May jacket ka na, Next Vlog, ayan. Gmark Authentico, nagbaba ng bahay. Lloydie Dan, nagbakas po ako. Ayan, magbakas ka dun, lalas. Babalikan ka po niyan ni Lloydie. Ayan. Salamat naman, lalabs. Ayan, MJ Morales. Babalikan kita ng dalawa, lalabs. MJ Morales, baba ka ng bahay. At si Lloydie wala, hindi pumunta. Ayan. Kabukid Soul, Dan full pack from Gmark Authentico. Ayan. Gmark Authentico, nagbaba ng bahay. Ayan. Jonaski, nandyan ka pa, Jonaski? Parikitan si Life in Turkey, lalabs. Ayan, salamat host. Ayan, Tito Bob Cooking, ng babae ng bahay. Patamsak sa premiere, guys. Ayan, baba mo yung premiere mo. Ayan, next vlog.
Dan sa nakapin from Tito Bob, ayan. Edna Burns, pabalikan lalabs yung dumidikit sa'yo lalabs. Ayan lalabs, padikitan. Dan na po sa kanakapin host from Kabukid Soul. Ayan, Edna Burns, pabalikan si Kabukid Soul. Ayan. Padikitan yung aking member na si Lloydie lalabs. Magbakas lang kayo lalabs sa kanya. Ayan. Magbakas lang po, salamat from Kabukid Soul. Patamsak sa coming live stream po. Ayan. From Nets Vlog. Ayan. Bakasan natin yan. Nets Vlog. Ayan. Ishplang Vlog. Nagbaba ng bahay. Ayan. Animo Lovers Dan Sukli with Bakas, ayan, from MJ Morales, Dan Kabukid po from Edna Burns, ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay, ayan. Oh, Maui Boy, mega shout out lalabs. Thank you for coming. Mga lalabs, ayan, 15 million in the house, lalabs, mega shout out. Mga lalabs, huwag kalimutang dikitan at tamsakan si host, ayan. Jonaski, nakipaglaban ka dyan, Jonaski, ayan. Hannes Taxi Driver Vlog, good AM host, ayan, mega shout out, Hannes Taxi Driver. Thank you for coming, lalabs, kumusta ka na dyan, ayan. Ags PH TV, mega shout out, padikit mga lalabs, ayan. Sally Vlog Dan, pulpak po kanina po, salamat from G-Mark. Sally, pabalikan si G-Mark, ayan. MJ, thanks po from Animo Lovers. G-Mark nagbaba ng bahay, ayan. Napadaan lang po, okay lang lalabs. Hannes Taxi Driver, ingat ka dyan lalab, tamsak host. Ayan, Nest Vlog patamsak guys, patamsakan si Nest Vlog, ayan. Kabukid Soul, Animo Lovers Dan, pulpak, ayan. Harang host, salamat sa parang harang dyan. Tito Bob, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan, Nets Vlog. Tito Bob, nagbaba ng bahay. Edna Burns, dikit with Bakas. Edna Burns, lalabs. Pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Ayan. Jonaski Dan, pulpak. Jonaski Dan sa'yo si G-Mark Autentico. Pabalikan na lang, Jonaski. Migalag shout to you, lalabs. Dan sa'yo si G-Mark Autentico. Pabalikan na lang. Ayan. Nets Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. G-Mark nagbaba din ng bahay. Kabukid Soul nagbaba ng bahay. Hannes Taxi Driver nakapin full pack. Ayan, Edna Burns, pabalikan yung mga dumikit. Dan Sukli po Tito Bob from Edna Burns. Biyahe mo na ako host. Sige Hannes Taxi Driver, ingat ka lalabs. God bless you. Sana marami kang pasahero ngayong araw. God bless. Ayan. Dan sa nakapin po Kabukid Soul. Ayan. Ags PH TV, nagbaba ng bahay. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Hannes Taxi Driver, nagbaba ng bahay. Ishplang Vlog pulpak from Animo Lovers. Ayan. Tito Bob, nagbaba ng bahay. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Pauline, migamigalad shout out lalabs. Hello, ayan. Pauline, nagbaba ng bahay. Tamsak Dan from Pauline. Ayan, salamat sa patamsak lalabs. Tito Bob Cooking Vlog, tamsak Dan pulpak from Himawari Vlogs, ayan. Hannes Dan po from Edna Burn, ayan. Hannes Taxi Driver Vlog Dan pulpak from J Mark, ayan. Kabukid Dan with Bakas sa harvest mo ng saging from MJ Morales, ayan. Ayan, J Mark nagbaba ng bahay. Harang again from Himawari Vlog. MJ Morales nagbaba ng bahay. G-Mark nagbaba ng bahay. Himawari, salamat. From Tito Bob. Ayan. Kabukid Dan sa'yo from Sally Vlog. G-Mark Dan, pulpak from Kabukid Soul. Ayan. Edna Burns, Dan. Pasokli po from MJ Morales. Ayan. Ags Vlog, pulpak from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Lalab, Animo Lovers, ayan. Isang base ka lang lalab magbaba ng bahay, lalabs. At magpapalo ka ni Lolo Lalabs, ayan. Magsunod-sunod, ayan. Ayan. MJ Morales Dan, dikit from G-Mark Autentico, ayan. G-Mark nagbaba ng bahay, ayan. Tito Bob, galing mong magpaliwanag sa cooking mo, ayan. From Himawari Vlog, ayan. Salamat po, ayan, from Tito Bob, ayan, ayan. Sally Vlog nagbaba ng bahay. Jonaski.
Di pagdikitan ka dyan, Jonaski. At mga lalabs, padikitan naman yung aking member na si Lloydie mga lalabs. Patamsakan at dikitan na din, ayan. Magbakas lang kayo dyan lalas at babalikan kayo niyan, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay, ayan. Salamat kapatid Kabukid for MJ Morales, ayan. MJ Dan na po, kanina pa from Edna Burns, ay Kabukid Dan sa'yo, ayan. Todo bigay si J Mark, hehe, ayan. Ish Plug Vlog. Dan sa nakapin. Ags PH TV, nagbaba ng bahay, ayan. 11 million in the house, mega mega love shout out. In Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Tito Bob Cooking Full Pack from Animo Lovers. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Lalab Animo Lovers, huwag ka lalab sunod-sunod mag-drop ng link mo lalabs. Mag-follow ka ni Lolo, ayan. Isa-isa lang, ayan. Sally Vlogs, nagbaba ng bahay. Just Channel, mega mega love shout out. Good morning host, Dan Tamsak, ayan. Salamat sa patamsak lalabs, ayan. Ishplang, nagbaba ng bahay. Just Channel, nagbaba ng bahay. Magbakas lang po para mabalikan from Kabukid Soul, ayan. Animo Lovers, Dan Full Pack, Dan Tamsak. From Rose Grimes, ayan. Rosely Vlog that with Bakas, Pasukli from MJ Morales, ayan. Ulindan Tusok from Animo Lovers, ayan. Balikan si Animo Lovers. Yung mga lalabs, padikitan naman yung aking binababa lalabs, ayan. Padikitan naman si Lloydie mga lalabs, magbakas lang po kayo dyan mga lalabs, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay, ayan. Tito Bob, nagbaba ng bahay. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Love kita, mega mega love shout out lalabs. Thank you for coming again, ayan. Nagbaba ng bahay si Love kita, ayan. Rose Grime, thanks po, ayan. Padikitan nyo nakapin mga lalabs. Ish Plang Dan sa premiere mo from MJ Morales, ayan. Harang, salamat naman sa paharang dyan, ayan. Ish Plang Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Ish Plang Dan, sukli po from Edna Burn. Honest Taxi Driver Dan. Ayan. From Himawari Vlogs, ayan. MJ Morales, Dan na sa'yo from Sally Vlogs, ayan. Dan at Just Channel from Ish Plang Vlog, ayan. Ish Plang, nagbaba ng bahay. Ayan, Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan, Kabukid Soul, nagbaba uli. Nagkita dating dikit po, Dan Tamsak. MJ Morales, Dan Tamsak from Rose Grime, ayan. Himawari Vlog, Dan po from Tito Bob, ayan. Rose Grime, nagbaba ng bahay. Tito Bob, na full watch ko na bahay mo, may bakas pa, ayan. Sally Vlog, nagbaba ng bahay. Love kita full pack from Animo Lovers. Ags PH TV, ayan. Kabukid, nagbaba ng bahay. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Tito Bob, Dan with bakas sa iyong beef salpikaw, ayan. Kabukid Soul, bababahay Ags, ayan, nagbaba na siya ng bahay lalabs. Ayan, Ron Vlog, babalikan po kita, ayan. Salamat po, ayan, Kabukid OTW. Ayan, mga lalabs, patamsakan naman si Bicolanong Uragon, mga lalabs. Ayan, 10 million in the house, mega mega love shout out. Patamsakan si Bicolanong Uragon, mga lalabs, ayan.
Rose Grimes, ayan. Sino yung may premier dyan? Bicolanang Uragon, OTW from Ags PH TV, ayan. Tamsak lang lalabs, it's okay na sa akin, ayan. Parang dikit ka na sa akin, Ags PH TV, ayan. MJ Morales, salamat. Babalikan po kita from Tito Bob. Love kita, nagbaba ng bahay, ayan. You and me, mega mega lad, shout out lalab, tamsak host, ayan. Thank you for coming, ayan. Edna Byrne, tamsak pulpak, dikit, from Himawari Vlog, ayan. Tito Bob, nagbaba ng bahay, Agsman Vlogs, dan pulpak from Kabukid Soul, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay, ayan. Host dan tosok po sa'yo, dikit na tayo in English, I face you already. Salamat, Animo Lovers, ayan. Ayan. Rose Grime Dan from MJ Morales, love kita, nagbaba ng bahay. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Kayo gusto yung ipin, Animo Lovers, ayan. Ags pulpak, ayan. Himawari Dan po from you and me. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, nasaan na si ano? Animo Lovers, host ha. Mabaka ng bahay, Animo Lovers. Ayan, bikulan ng tamsak during dikit. Dating dikit. Dating dikit. Salamat sa patamsak kay Bicolana, ayan. Ayan, Edna Burns, baba mo na kita lalabs. Dikit natin si Animo Lovers naman. Ayan. Baka madelete ko na naman to. Ayan, Animo Lovers, nakapin. Animo Lovers, huwag ka magbaba ng bahay dyan at nakapin ka. Ang gagawin mo na lang is kung may didikit sa'yo, balikan mo. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Tito Bob Cooking, thank you din po from Himawari Vlogs. Ayan, love kita Dalisay, Eagle, dan na po sa'yo from MJ Morales. Ayan, dan sa nakapin, Edna Burns. Edna Burns, pabalikan si Just Channel, dan sa'yo lalabs. Ayan, Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. MJ Morales, nagbaba ng bahay. Ayan, Just Bahay po. Ayan, from Edna Burns. Kabukid Dan po from you and me. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega mega love shout out mga lalabs. Ayan. Bababahay you and me from Kabukid Soul. Ayan. Okay po, host. Ayan. Okay, pagdikitan ka dyan, Edna Burns. Ayan. 14 million in the house. Mega mega love shout out mga lalabs. Ayan. Love kita, nagbaba ng bahay. Ayan. Jason Terador, hello po, morning po madam. Ayan, Jason Terador, mega mega love shout out. Jason Terador, ayan. Ayan, Jason Terador Lalas, meron ka na pong jacket lalabs. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay at magipaglaban ka dyan, ayan. Ang PHTV, nagbaba ng bahay. Jonaski, nasaan ka na Jonaski? Si Jonaski, eh. Ayan, Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan, 12 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, Dalisay Eagle 1 TV Tamsakdan full pack dikit kalimbang from Himawari Vlogs. Ayan. Dalisay, pabalikan si Himawari Vlog dan sa'yo lalaw. Jonaski.
Ay, mga lalabs, di kita naman si Lloyd, di mga lalabs, magbakas lang kayo dyan. Kayo kanyang babalikan, ayan. Padikitan yung nakapin, mga lalabs, ayan. Padikitan si Animo Lovers. Ayan, Tito Bob Cooking Dan, thumbs up from Rose Grime, ayan. Tito Bob nagbaba ng bahay, Rose Grime nagbaba ng bahay, G. Marco Tintico Vlogs nagbaba rin ng bahay, ayan. Ayan. G. Marco Tintico nagbaba ng bahay, ayan. Edna Burns Dan Pulpak from Ags PH, ayan. Junaski like 30 from Mazara channel, ayan. Thank you so much, lalab, sa palike dyan, ayan. Himawari Dan, ayan, dikit po from MJ Morales, ayan. Mazara channel nagbaba ng bahay. Ayan, Ags PH TV nagbaba ng bahay. Ayan, Hazara nagbaba ng bahay. Ayan, Himawari Vlogs, Kabukid Farm Vlog. Tamsak Dan from Himawari, ayan. Jimar Kotentik Vlog nagbaba ng bahay. M1, mega loud shout out. M1, ayan. Nakita natin si M1. Ayan, M1, may jacket ka na, ayan. M1, 17 million in the house. We can loud shout out. Ayan, thank you so much, M1, ayan. Ayan, Alzaki nyo, tamsak, ayan. Azar Channel, nagbaba ng bahay. Edna Burns, ayan. Gmark, tamsak po from dating dikit from Edna Burns, ayan. Gmark, nagbaba ng bahay. Azara, nagbaba rin ng bahay. Alzaki, nagbaba ng bahay. Ayan. Padikitan nyo nakapin, mga lalabs. Ayan. Ayan. Ags PH, Dan Pulpak from Jmark. Ayan. Himawari Dan from Kabukid Soul. Ayan. Tito Bob, nagbaba ng bahay. Azara Dan, dikit po from MJ Morales. Edna Byrne, nagbaba ng bahay. Ayan. Gmark, nagbaba rin ng bahay. Azara, nagbaba ng bahay uli. Ayan. Kabukid, nagbaba ng bahay. Ayan, nandyan. Alzaki nyo, lalabs. Mega loud shout out, Alzaki. Ba't nawala ka kagabi, lalabs? Why you left last night, Alzaki nyo? Ayan, MJ Morales. Ayan, Azara Dan. Ayan. M1, nagbaba ng bahay. Alzaki, nagbaba ng bahay. Ron Vlog, baba ka bahay, lalabs. From Kabukid Soul. Ayan, Ron Vlog. Ayan. Jason Terador, nagbaba ng bahay. M1, Animula Verse, OTW from M1. Ayan. Alzaki nyo, done to you from Jmark. Ayan. Alzaki nyo, nag-drop ng link. Ayan. Jason Terador Pulpak from Animula Verse. Ayan. Jmark, nagbaba ng bahay. Ayan. Maglablaban lang kayo, mga lalab. 16 million in the house. Mega love shout out. Ang katinang mata ko. Ayan. Ang dami na nila, lalabs. Ang bilis ng ating gumagalaw agad. Junaski. Nandyan ka ba, Junaski? LC135. Mega love shout out, LC. Ayan. Saan na ba yun siya? Paduling ako. LZ, ayan, may jacket ka na. LZ135. Ayan. MJ Morales, Dan Tamsak from Love Kita. Ayan. Kabukid, nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat, Love Kita para MJ Morales. M1, Dan Pulpak from Jmark. Ayan. Gumagalaw yung ating camera, bumaba pala siya. Yung aking buhok, Makati. Alzaki nyo, nagbaba ng bahay. Ayan, Love Kita, nagbaba ng bahay, mga lalabs. 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan.
Gmark Dan na thanks po from IM1, ayan. LC135, ayan, nagbaba ng bahay. Ang sa akin nyo, Dan Toyo from Gmark, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Gmark, nagbaba din ng bahay, ayan. Mercy Channel, Dan Dikit from MJ Morales, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan, padikitan nyo nakapin mga lalabs. Tito Bob Cooking, nagbaba ng bahay. M1 full pack po, ayan. M1, pabalikan yung nakapin lalabs, ayan. Dali sa Eagle, full pack, pasukli na lang from M1, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Jason Tirador, nagbaba ng bahay. At Jason Tirador, nagbaba uli ng bahay. LZ135, nagbaba ng bahay. Ayan. Gmark Dan full pack from Ags PH TV. Ayan. Padikitan lalab si Junaski. Ayan. Hi, Korean. How are you? Ayan. What's your name? Ayan. Kusina JJ Dan from MJ Morales. Ayan. Iwan lang po ng bakas. Ayan. Ayan. 12 million in the house. Miga loud shout out. MJ Morales, nagbaba ng bahay. Alzaki nyo, nagbaba ng bahay. Ags PH TV, nagbaba rin ng bahay. Ayan. LZ135, ayan. Nagbaba ng bahay. Magbakas lang po para mabalikan. Salamat from Kabukid Soul. Ayan. NC135 OTW from Ron Vlog, ayan. Team Lloyd TV Dan from Just Channel, ayan. Thank you so much, ayan. Magbakas lang po yan, lalas. Babalikan po kayo niyan, ayan. Jason Dan po from You and Me, ayan. You and Me, nagbaba ng bahay. Ron Vlog, baba bahay, ayan. From Kabukid Soul, ayan. Nagbaba na siya, lalabs, ayan. Host, kakatapos lang ng harang. Salamat naman sa paharang-harang, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ang bilis ng ating anong gumagalaw, ayan. 7 million in the house. Mega love shout out, ayan. M1 Dan sa'yo from LC135. Tam Shake host from MJ Bips Barrel, ayan. MJ Bips Barrel, mega love shout out, lalabs, ayan. Ags PH TV, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, ayan, ayan. Just Channel, mega love shout out, ayan. Nagbaba ng bahay si Just Channel. Himawari Vlog Dan sa Dan. Please follow me, ayan. Full pack, ayan, from M1. Gmark, nagbaba ng bahay. MJ Beef Barrel Premier ko, ayan. Padikitan yung premier. Ayan, lalabs. Sana yung premier mo, ano? Sino ba yun? Sino may premier? MJ Beefs. Ayan, Animo Lovers, lalab. Bang mo na kita, Animo Lovers, ha? Makipaglablaban ka dyan. Ayan, padikitan yung premier ni MJ Beefs. Ayan, premier. Animo Lovers, binaba mo na kita, lalabs. Ayan. Padikitan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Love kita, nagbaba ng bahay. Kabukid Soul, di na ako nagbakas. Nagwatch ako sa Harvest Banana mo. Pasukli na lang. From M1. Ayan. Love kita. Ayan. Nagbaba ng bahay. Yan, LZ135 Dan po from You and Me, ayan.
Ron Vlog Dan po, full pack from Kabukid Soul. Ayan, UNV nagbaba ng bahay. Kabukid Soul nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin, host from MJ Morales. Ayan. Host, maraming salamat po. Okay lang lalabs. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Love kita Dan. Ayan. From Ags PH TV. Love kita nagbaba ng bahay. Kabukid UNV Dan po, full pack. Ayan, UNV pabalikan si Kabukid. Ayan. UNV Dan Sukli from LC135. Ayan. Ags PH TV nagbaba ng bahay. Mawari Vlogs. MJ Beef Barrel Tamnak Dan dating dikit from Himawari Vlogs. Ayan, Korean. What's your name? Korean. Not showing your name. Ayan. Ayan, Kabukid Soul nagbaba ng bahay. M1 Sukli na lang po. Salamat from MJ Morales. Ayan. LC135 nagbaba ng bahay. Ayan, Kabukid Soul nagbaba ng bahay. Ags PH nagbaba rin ng bahay. Ayan. Thank you, host. Time to work now. Ayan. Okay, Himawari Vlog. Thank you, lalabs. Ingat ka sa work mo. God bless you. Ayan. Ayan. MJ Biz na nakapindan. Pasukli MJ Biz. Ayan. From M1. Ayan, LC135 nagbaba ng bahay. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Yan, padikitan naman si Lloydie, yung binaba ng aking... Yan yung binaba ni Ailinski. O, salamat, baba na ako, mag-work pa. Ayan. Ags TV, salamat lalabs. Thank you sa pagpunta mo. Ingat ka dyan. God bless you. Ayan. 220 ako MG full pack sa... Ayan, from M1. M1 nagbaba ng bahay. Ayan, may palabalab si Jason Tirador. Ayan. Kabukid Soul nagbaba ng bahay. Ayap and bahay baba. Ayan, from Ags TV. Ayan. MJ Morales OTW from LC135. M1 Dan po from you and me. Ayan, salamat po kapatid M1 from MJ Morales. Ayan. MJ Beeps Barrel full pack po from Animo Lovers. Ayan. Yun, may nagbaba ng bahay. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Kabukid Soul nagbaba ng bahay. Agsman Dan from Love Kita. Ayan. OTW you and me from M1. Ayan. Kusina JJ na full watch ko na bahay mo from May Bakas pa. Ayan. From Ron Vlog. Ayan. Kabukid Soul nagbaba ng bahay. Ayan. MJ Vips Dan from MJ Morales. You and me Dan po. Yashi Tamsak Yashi, ayan. How are you, Yashi? Ano si Yashi? Ang bilis, ang bilis. Yashi, meron ka ng jacket lalags. Pwede ka nang magbaba ng bahay, Yashi. Ayan. Ayan, 16 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Jason Tirador, ayan. Magbaba ng bahay. Ganda kayo lalab sa nakapin, ayan. Ayan, Hermenia, sakyap. Ayan. Good morning. Mega love shout out sa iyo, Hermenia. Ayan. May jacket ka na, Hermenia. Ayan. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Ags OTW from Jason Tirador. Ayan.
Alzakit, Timangko, Kabot Dulod, Birangkat, ayan. From Animo Lovers, ayan. Rose Dan po from You and Me, ayan. You and Me nagbaba ng bahay. Alzaki nyo Dan, ayan. Alzaki, where are you lalabs? Ayan. LZ135 Dan. Ayan. Just Channel nagbaba ng bahay. Ayan. Jason Tirador Dan with Bakas from MJ Morales, ayan. Nating dikit sa'yo host at tamsak from Hermenia Sakyap, ayan. Salamat lalabs, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. MJ Morales, nagbaba ng bahay. Mami Lynn, ayan. Bigyan mo nila shout out, Mami Lynn. Meron ka ng jacket, Mami Lynn. Pwede ka na magbaba ng bahay, ayan. Thank you, host from Hermenia Sakyap. Wala ka naman lalabs. Host, also, alis muna ako, pupunta sa work. Sige lalabs, Animo Lovers, thank you. God bless you lalabs. Ingat ka palagi, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Mamilin, tamsak boss. Meron ka ng jacket, Mamilin, bakit nakahubad ka pa rin? Ayan. Rose Grime, Dan Pulpak, Dikit Kalimbang from Yashi, ayan. Yashi, nagbaba ng bahay. Yashi, ayan. Host, maraming salamat sa tulong po. Alis na po ka ako. Sige. Salamat, Animo Lovers. God bless you, lalabs. Ingat ka palagi dyan. Ayan. Kabukid Soul, OTW po. Ayan, from LC135. Ags PHTV, Dan to you. Ayan. Rose Grime, Dan Pulpak. Just Channel, Dan. Dating Dikit, from MJ. Ayan, ayan, ayan. Sa lahat ng dumikit, salamat din sa inyo. Sa hindi ko na nabalikan, balikan ko kayo maya. Ayan. MJ OTW from Jason Tirador. Ayan. Mamili nagbaba ng bahay. Ayan. 12 million in the house. Megan Galad shout out. G Mark Autentico nagbaba ng bahay. Ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. AZ Agsman Vlog, Dan Tamsak from Rose Grime. Ayan. Kabukid Soul, Dan Pulpak po. Ayan. LZ135 nagbaba ng bahay. Ito Bob nagbaba ng bahay. Yaashi 1.0 Dan Pulpak po from J-Mark. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan. From J-Mark. From Hermenia Sakyab. Ayan. J-Mark nagbaba ng bahay. Hermenia Sakyap nagbaba ng bahay. Lady Coach. Hindi ka shout out. Ayan. Lady Coach. Ayan, may jacket ka na, Lady Coach. Pwede ka na magbaba ng bahay, Lady Coach. May galag shout out. Ayan. Yaashi Dan from MJ Morales. Ayan. Ads. Salamat sa paharang-harang, Lady Coach. Ayan. Mamili nagbaba ng bahay. LC135 Dan from G-Mark. Ayan. G-Mark nagbaba ng bahay. Ayan. 15 million in the house. Mega love shout out. Ayan. G-Mark dating dikit from Hermenia. Ayan. Kusina JJ Dan Pulpak from Kabukid Soul. MJ Morales Dan Pulpak to yun. Nakakatakot video mo. Haha. Natakot ka ba? Premiere. Ayan. Padikitan si Lady Coach sa kanyang premiere, mga lalab. Yan. Tamsakan natin yan, Lady Coach. Ayan. 16 million in the house. Mega love shout out.
Ayan mga lalab, patamsakan naman si Bicula ng Uragon lalab. Kanyang bagong upload. Ako din yan lalabs. Nasaan na yung may premiere? Si Lady Coach. Tingnan natin. Thank you host. Ayan, Mami OTW from Jason Tirador. Ayan. LZ135 nagbaba ng bahay. Ayan. Nating dikit sa nakapin, tamsak na lang. Salamat lalab sa patamsak. Ayan. Kabukid Soul nagbaba ng bahay. UNME nagbaba ng bahay. Gmark Otentiko nagbaba ng bahay. Mami Lynn dating dikit from Hermenia Sakyap. Ayan. Hermenia Sakyap nagbaba ng bahay. Ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan, Korean, mega shout out. What's your name? Live. Live. Ayan, live. Mega shout out. Live. Ayan. Mamili, nagbaba ng bahay. Ayan. LZ135. Ayan, nagbaba ng bahay. Lady Coach. Mga lalabs, padikitan naman yung premiere ni Lady Coach. Ayan. Tingnan natin yung tamsakan natin yan. Maraming salamat at Mami, ayan. Lady Coach, Lady Coach. Ayan, patamsakan yung kanyang premiere lalab. Ayan, Lady Coach, dati naman akong dikit sa'yo, lalabs. Tamsakan ka na ni host. Ayan. $8 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, patamsakan naman yung paparating na premiere ni Lady Coach. Ayan. Saan na ba ako? Yaashi, hello from Lady Coach Explore. Ayan. Gmark Otentiko Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Animo Lovers Dan from Just Channel. Ayan. Mami Lynn, nagbaba ng bahay. Ayan. Gmark Dan. Ayan, from Lady Coach. Gmark, nagbaba ng bahay. Lady Coach, bagong dikit tamsak sa premier mo. Ayan. Hermenia Sakyap Dan Pulpak from Gmark. Just Channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Mami Lynn Dan Pulpak to you from Jason Tirador. Ayan. Jason Tirador, nagbaba ng bahay. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Dan tamsak sa nakapin from LC 135. Ayan. LC 135 nagbaba ng bahay. Gmark Otentiko nagbaba ng bahay. Ayan. Kabukid Soul nagbaba ng bahay. Kabukid. Ayan, from Lady Coach. Ayan. Ito Bob Cooking nagbaba ng bahay. LC135 dan tamsak po dating dikit from Edna Burns. Ayan. Dito hello. Salamat at Gmark. Hermenia Sakyap nagbaba ng bahay. Ayan. Kabukid Soul. Ayan, baba ka ng bahay lalas. Malit pa yung bahay mo. Pin kita lalabs. Kabukid Soul. Sana yung bahay mo lalabs, Kabukid Soul. Jason Tirador nagbaba ng bahay. Ayan.
sa papunta ng bahay ko at nag-iwan ng bakas. Maya ko kayo balikan. Prepare mo na for breakfast. Thank you. Ayan, Just channel ang baba ng bahay. Salamat, Just. Dan sa nakapin full pack. Ayan, from Edna Burns. Yashi, Kabukid Soul, Dan. Ayan, Kabukid Soul. Ayan, padikitan si Kabukid Soul. Malit pa yung kanyang bahay, lalabs. Ayan, 10 million in the house. May kami shout out. Mamili nagbaba ng bahay. Yaashi nagbaba ng bahay. Herminia Dan na po ako sa'yo from MJ Morales. Ayan. Edna Burns nagbaba ng bahay. Ayan. MJ Morales Dan from Herminia. Ayan. Herminia Sakit Dan Pulpak. Gumuhit ka na. LC135. Ayan. LC135 nagbaba ng bahay. Herminia Sakit nagbaba rin ng bahay. Jason Terrador. Salamat ng marami OTW from Mami Lynn. Ayan. Lady Coach Explore nagbaba ng bahay. Ayan, 8 million in the house. May galad shout out. Yaashi Dan na from MJ Morales. Ayan, Kabukid Farm. Sabahay mo ako, lalabs. Ayan. Malit pa yung iyong bahay, Kabukid Farm. Ayan. Hindi na ako magbakas sa'yo. Ayan. Didikit ko na lang to, lalabs, pero ipapanoorin ko siya para dikit na dikit. Ayan. Salamat ho sa inyo lang ano man, lalabs. Ayan. MJ Morales, bahay mo. Ayan. From Yaashi. Ayan. LC135 nagbaba ng bahay. Herminia Dan from Lady Coach. Ayan. Kabukid Soul Dan Pulpak. Ayan. Ayan, Lady Coach Explore Dan. Thumbs up from Rose Grimes. Ayan. Kois Charlie TV, bigyan mga love shout out. Thank you for coming. Ayan. Nagbaba ng bahay si Kois Charlie TV. Ayan. Palablab naman si Bicolangan ng Oragon mga lalabs. Tamsak lang, sapat na. Ayan. MJ Morales nagbaba ng bahay. Ayan. LC135 nagbaba ng bahay. LC135 Dan from Lady Coach. Ayan. MJ Morales OTW from Yaashi. Ayan. Yaashi Dan Pulprak from Kabukid Soul. Ayan. Voice Charlie TV nagbaba ng bahay. Dan Herminia Pulpak Kalimbang All from Edna Burns. Ayan. Yan, Kabukid. Dikit ko na to, lalabs. Nag-harvest ka ng iyong mga saging. Ayan. Ng banana. Dikit ko na, lalabs. Salamat po sa pa-shout out. Walang anuman, lalag. Voice Charlie TV nagbaba ng bahay. Kain ka na. Yan, LC135 nagbaba ng bahay. Million in the house. Mega love shout out. Ayan. Lalabs, 2 minutes lang, lalabs, at ako iinom ng tubig. Wala ako ng tubig, lalabs, ha? Kois Charlie Dan po. Ayan. Wait lang mga lalabs. Inom lang ng tubig si host. 2 minutes lang. Ayan.
Yan, nagbalik ako. Yan mga lalabs, uminom lang ako ng tubig at natutuyuan na ng laway si host. Ayan. Ayan, 14 million in the house. May gonna love shout out. Ayan. Ayan, Kabukid Farm. Sabay mo ako uli, Kabukid. Ayan. Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. Ayan. 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, ang daming tanim naman ni Kabukid. Kanina banana, ngayon papaya. Ayan. Yaashi Dan, pulpak po from Edna Burns. Ayan. Kailan mo to in-upload? 14 hours. Yaashi official Dan from LC135. Pulpak po sa pansit bihon mo. Ayan. LC135 nagbaba ng bahay. 11 million in the house. May love shout out. Ayan, Kabukid. Dikit ko to sa'yo, lalabs. Kabukid. $13 million in the house. Mega love shout out. Guys, Charlie TV nagbaba ng bahay. Mga lalabs, padikitan naman si Lloydie mga lalabs. Magbakas lang kayo sa kanya, lalabs. Ayan.
Ayan, Dan Bicolana ng Uragon, tamsak dating dikit po. Ayan, salamat Edna Burns. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Kois Charlie TV nagbaba ng bahay. Edna Burns nagbaba ng bahay. Ayan. Mamili nagbaba ng bahay. Ayan. Malaki pala yung bahay ni Mami Lynn. 2 million. Ayan, 2.29k. Ayan, mashallah. New ceiling in garage. New sit-up bar table. Ayan, mashallah. Ayan. Life. Nagbaba ng bahay. Ayan, LC135 nagbaba ng bahay. Ayan. Yan, Mami Lynn, watch ako sa bahay mo. Na-open ko yung bahay mo. Mami Lynn. 11 million in the house. Mega love shout out. Padikitin naman lalabs yung nakapin mga lalabs. Ayan, yung aking member. Ayan, Hermenia Sakyap, nagbaba ng bahay. Ayan. Premier, ayan, tamsakan natin yan, yung premier mo. Ayan, tamsak. Patamsakan naman, ayan. Ayan, Madam Hermenia, natamsakan na kita, lalabs. Ayan. Salamat po sa mga sumilip sa Halloween entry ko from MJ Morales. Ayan. M1, nagbaba ng bahay. Ayan, Life, nagbaba ng bahay. Ayan. Charlie TV, Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. LC135, nagbaba ng bahay. Edna Burns, Dan Lodi, ayan. Pulpak po, ayan. Kois Charlie, Dan na ako sa'yo. Ayan, from MJ Morales. Ayan, Edna Burns. Iyan ka dalawa, Edna Burns. Ayan. Dumikit ka kay Lloydie, ayan. Kois Charlie, Dan na po ako from MJ Morales or Kusina JJ Dan sa Unlimited mo. Pasukli from M1, ayan. Edna Burns, nagbaba ng bahay. Life, nagbaba ng bahay. Yaashi, nagbaba ng bahay. Ayan. Mamili, nagbaba ng bahay. MJ, baba ka po ng bahay po. From Kois Charlie TV. Ayan. Ayan, M1 Dan tamsak dating dikit from Edna Burns. Ayan.
Ayan, live nagbaba ng bahay. Imuwa nagbaba ng bahay. Kuya Charlie TV nagbaba ng bahay. Lloyd Dan from Hermenia Sakyap. Ayan. Salamat naman sa dikit madam. Ayan, salamat. Babalikan po kayo ni Lloydy. Magbakas lang po kayo doon. Ayan. Salamat sa tamsak mo. Ayan, from Hermenia Sakyap. Ayan. Walang anuman po. Ayan. Yaashi, nagbaba ng bahay. Live, nagbaba ng bahay. Hermenia Sakyap, nagbaba ng bahay. Ayan. Yaashi, nagbaba din ng bahay. Ayan. Ayan, Mami Lynn, napolo watch ko pala yung video mo. Ayan. Naka 5 minutes ako. Mami Lynn. Sana yung bahay ni Edna Burns. Hanapin ko. Sino gusto makipagpalitan? Banana, ayan. Ayan, Jonaski done with Bakas from MJ Morales. Jonaski, pabalikan na lang si MJ Morales. Ayan, magbakas ka po dun, madam. Ayan. Edna Burns, sino gusto makipagpalitan? Ayan. 939 ako sa'yo, Yaashi. From M1, ayan. Legit po banana ko, ayan. From Edna Burns. Bukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Live, ayan. We are already connected before from Hermenia Sakyap. Ayan. Bukid Soul, nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin. From Hermenia Sakyap. Ayan, salamat madam. Ayan, magbakas ka lang po dyan madam. Babalikan ka po niyan. Ayan. Kuya Charlie, salamat po from MJ Morales. Ayan. Edna tayo, 10 lang. Ayan, from M1. Ayan. Hermenia Sakyap. Ayan, nagbaba ng bahay. Pat banana po kung sino may gusto palitan. Ayan. Jonaski done with Bakas. Jonaski. Nakikinig lang to si Jonaski. Papaluin ko to eh. Jonaski, balikan mo naman yung mga dumidikit sa'yo. Jonaski. Pabalikan si MJ Morales, Jonaski. Nanggigigil na ako sa'yo, Jonaski. Nakikinig ka lang dyan eh. Hindi pwedeng ikaw lang yung babakasan. Balikan mo sila, Lalags. Ayan. Voice Charlie TV, nagbaba ng bahay. Okay, Edna, go. From M1. Sige po, Edna Burns. Edna Burns, thank you. From MJ Mura. Jonaski, please, balikan mo naman, Lalabs, yung mga dumidikit sa'yo. Huwag mo kong galitin, Jonaski. Ayan. Nagalit ako ni Jonaski. Ayan. Min po yan, dala mo M1. Jonaski, check mo yung bakas mo dyan. At pabalikan mo si MJ Morales. Ayan. Kabukid Farm done from Hermenia Sakyap. Ayan, Bing Rapid TV. Hi. Ayan, Bing Rapid. Thank you, thank you madam sa pagpunta. Ayan. May jacket ka na po, Madam Beng. Ayan.
Salamat sa pagpunta, Madam Bing Rapik. Ayan, TV Hi. Ayan. Okay po, from Edna Borges. Ayan. Herminia Sakyap, nagbaba ng bahay. Kuya Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Ayan. Imon, dikit main ko Edna si Mercy. Ayan, from Imon. Lodi Dan, from Tamsak, from Rose Grime. Ayan. Thank you so much. Ayan. Okay po, Edna Borges. Herminia Dan, Pulpak. Ayan. Pati ito, M1. Ko dikit na rin. Ayan. Bing Rafik TV Dan, Tamsak po. Ayan. Jonaski, balikan yung dumidikit sa'yo. Nandyan ka naman eh. Papaluin ka si Jonaski. 16 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan mga lalabs, patamsakan naman si Bicolanang Oragon sa kanyang new uploads. Ayan, Bing Rapik nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 12 million in the house. May love shout out. Ayan. Ayan ka, dan po sa nakapinhos Pulpak from Kabukid Sol. Ayan. Sige lalabs, Kabukid, magbakas ka lang dyan lalabs. Babalikan ka po niyan. Ayan. Kuya Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. Edna, 294 ka na. Ayan, from M1. Ayan. Mami Len, nagbaba ng bahay. Kabukid Sol, nagbaba ng bahay. Ayan. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Malaki pala yung bahay ni Kois Charlie. 6 million. Oh. May harang ka, Kois Charlie. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan. Herminia Sakyap, nagbaba ng bahay. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Napansin nyo bang kumain na si Lolo? Kinain na naman yung 10 ko sa wallet to si Lolo eh. Ayan, namain na ba siya? Push ko nga yung aking mobile. Nangain na lalabs. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Kabukid Dan, Kabukid Soul Dan from Hermenia. Ayan. Hermenia Sakyap, nagbaba ng bahay. Mamili nagbaba ng bahay. Dan din ako sa iyo, Hermenia, from Kabukid Soul. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Huwag kang magtakaw, Lolo. Maliit pa bahay namin. Ayan. Kois TV, dating dikit from Hermenia Sakyap. Ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Kois Charlie. Dikit ko na sa'yo. Helenski Dan, dating dikit po. Opo. Madam Beng, matagal na po tayong dikit, lalabs. Ayan. Tingin ko yung bahay mo. Bing Rapik.
Dinalaw nila ako noong November 1. Ayan. Bing Rapik. Ayan, Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ashi, nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat at Kois from Hermania Sakyap. Ayan. Baba bahay, Edna, di pan searchable bahay mo. Ayan. From M1. Ayan. Edna, baba ka ng bahay. Sabi ni M1. Ayan. Hermania, dating dikit. Muna rin ako from Kois Charlie TV. Ayan. 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Yan, Yaashi, Kabukol Soul, Dan Pasokle. From Yaashi, ayan. Yaashi, nagbaba ng bahay. Bing Rapik, Dan, nagbakas po ako from MJ Morales. Ayan. Ayan, dikit ko to sa'yo, Bing. Ayan. 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, Bing Rapik, Dan, nagbakas po ako from MJ Morales. O sa'yo, daan mo din akong saging. Ayan, sige madam, titingnan ko yung bahay mo. MJ Morales. Sana yung bahay mo, MJ? Ayan, MJ, malit na pala yung bahay mo. MJ. Sige, MJ, nasa bahay mo ako. Ayan, MJ. Ano ba to, MJ? Nakakatakot naman to. Oh my goodness. Hindi takot ako manood sa mga ganito eh. Hindi ko na lang siya titingnan. Ano ba to katakot? Baka mapanaginipan ko to, MJ. Ano ba yan, MJ? Oh my goodness. Edna Bronze, gumuhit ka na. Nagwa-watch ako more than 1 minutes. Di na ako nagbabakas. Pero sure dikit kasi legit ang watch ko. Ayan. Hermenia Sakyap. Doon, wala kong dating dikit. Ayan, salamat madam. Patamsak na lang. Salamat. Diyos ko, katakot. Ayan, MJ, panay kain kasi si Lolo Host, baby pa bahay ko. Ayan, nakakatakot naman yung, ano ba tong upload na, Diyos ko, oh my God. MJ, nakakatakot naman to. Ayan, Hermenia, ayan. Dikit ko na to sa'yo, ililipat ako ng ibang videos mo. Takot ako dito, oh my God. Mga panaginipan ko to eh. Ayan, dinikit ko na yun sa yung isa. MJ.
Ayan, Bing Rapik nagbaba ng bahay. I'm back. Just channel, I'm back. Ayan. Oh. Chona, thank you, Chona. Ayan. Gulat naman ako kay Chona. Ayan, 5 million in the house. May shout out. Chona Kalimbang Hustusok. Ayan. Ayan. Ayan, Chona, may jacket ka na, Lalabs. Thank you for coming, Lalab. Ayan. May jacket na si Chona. Ayan. May ladjot sa'yo, Chona. Ayan. Ginulat mo ko, Chona. Ayan, Chona, pwede ka na magbaba ng bahay, Lalabs. Ayan. Pili ako ng ito na lang papanoorin ko, MJ. Yung exercise mo. Ayan, MJ. Loli Dan, pulpak na po. Ayan. Sige po, Bing Rapik, ano ka lang po dyan, bakas. Babalikan ka po niyan. Hingin mo lang po yung pangalan ko sa dulo. Ayan. M1 dikit sa'yo. Ayan. Ayan, nag-exercise si MJ. Gawin natin tong 230. My morning workout. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Ayan, minawatch ko MJ yung video mo. Ayan. OTW Hermenia from M1. Ayan. Ayan, di ko na to bakasan. MJ. Dikit ko na. Ayan. MJ Dan, pulpak na po from Bing Rapik. Ayan. Ayan, dikit isang alagad ko, host. Ikaw ba si Hermenia? Dan na reaction mo. Ayan. Ayan, dan sa'yo, Hermenia si M1. Pabalikan na lang. Ano ba yung binaba kong bahay? Dikit main ko sa'yo, host. Sige po, bakas ka dun, Lalabs. Titingnan ko yung bakas mo. M1. Titingnan ko yung ano mo, wait lang. Ayan, Hermenia, nagbaba ng bahay. Ayan, Mercy Channel. Nakadikit naman ako sa'yo, Lalabs.
Dikit ang aking main channel sa'yo. Ayan, Mercy Channel. Speedwell Vlog, tusok host, ganda, ayan. Bigyan mga love shout out, Speedwell, thank you for coming, lalaw. Ayan, Speedwell, meron ka ng jacket, lalaw. Salamat sa pagpunta, ayan. Wait lang, lalatapusin lang natin si ano. Si MJ, sana si MJ. Diyan ka lang lalaw, so. Ayan, 7 million in the house. May ganun shout out. Pa-13 lang natin si MJ. Ayan, dalawa na lang kay MJ. Ayoko yung video niyang nakakatakot. Ano lang ako. TV Patrol interview. Salamat, Ben. Ayan, MJ. Higit ko to uli sa'yo. TV Patrol interview. Beautiful lady host. Ayan, thank you naman. Speedwell Vlog. Ayan. Maraming salamat, Bing Rapik from Hermenia Sakyap. Ayan, salamat host from MJ Morales. Hi host, ay Yubei, may nagalag shout out to Yubei. Hi host, good morning, ayan. Good morning Yubei, ayan. Kasi ko lang yung aking harang, may harang. Ayan, 8 million in the house, may nagalag shout out. Ayan, MJ, nag-30 ka na. Ayan, MJ. Nag-230 ka na, lalabs. Sana si M1. M1, baba ka ng bahay, M1. Ayan, Barsinas TV. Hey, good morning po, ma'am. Ayan. Barsinas. May nagalag shout out. Ayan. May jacket ka na, Barsinas. Ayan. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Mercy. Ito yun, ito yun. Bye mo ako, Mercy. Ayan. Mercy. Ayan. Malabo man. Ayan. Salamat. Tuwa na naman si Lolo. May kakainin na naman. Ayan. Meron ka ng pampakain, lalabs, mamaya. Mamaya kakain siya.
Pasilip number 2 in Jensan City. Ayan. Dan Tamsak host. Ayan. From Yobey. Ayan. Salamat Yobey. Ayan. Ayan. 8 million in the house. Mega love shout out. And 43 Tamsak. Thank you so much. Ayan. Ganda pala sa Jinsan. Mercy. Ayan. Saka dito si Manny Pacquiao. Ayan. Bing Rapik dan po sa'yo. Pasukli na lang po from Speedwell. Ayan. Ayan, Mercy Channel. Hindi na ako magbakas lalabs. Pero pinanood ko siya. Ayan. M1 Mercy dan pulpak na po ako sa'yo from Bing Rapik. Ayan. Dikit ko na to sa'yo, Mercy Channel. Napanood ako ng 2 minutes. Ayan. Bing Rapik nagbaba ng bahay. Ayan, Speedwell dan sa premiere mo from MJ Morales. Bing OTW, ayan. Barcenas TV, nagbaba ng bahay. Pag sinerch yung pangalan mo, Mercy, marami kang kapangalan. M1, ayan. 11 million in the house. Mega love shout out. Bing Rapik TV dan pulpak loads from Yobey. Ayan. Ayan, Mercy Channel dan sa'yo. Pasukli po from Speedwell. Ayan. Barcenas TV dan dikit from MJ Morales. Yan, Mercy. What's ako ulit sa video mo? 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Mercy. OTW Speed. Ayan. Ang dinigit ko na, Mercy. Yobey, Matt, Galerio dan pulpak na po ako from Bing Rapik. Ayan. Bing Rapik nagbaba ng bahay. 6 million in the house. Mega love shout out. Speedwell, dito ako sa bahay mo. Pulpak sa premiere. Lakad takbo. Ayan.
Ayan, speed nyo from Barcenas TV. Barcenas nagbaba ng bahay. Ayan, Yubay Mall, Galerio done with Bakas from MJ Morales. Ayan. MJ Morales nagbaba ng bahay. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Barcenas TV dan full pack na po ako from Bing Rapik. Ayan. Bing Rapik nagbaba ng bahay. Ayan, Barcenas dan sa'yo idol, hindi na ako nagbakas from Speedwell Vlog. Ayan. Barcenas pabalikat si Speedwell dan sa'yo. Ayan. Barcenas dan digit na po from MJ. Ayan. Kabro official tamsak host. Ayan, kabro, may kami nag shout out kabro. Ayan. Ayan, kabro official, may jacket ka na po lalags, pwede ka na magbaba ng bahay. Ayan. $8 million in the house, may kami nag shout out. Ayan. Ayan, Speedwell Vlog, MJ Morales, dan natakot ako dun. Natakot ako dun pasukli. From Speedwell. Salamat host, walang naman lalabs. Ayan. Natakot yung video niya kay MJ. Hindi ko siya tinignan kasi baka magpanaginipan ko mamaya. Ayan. Speedwell nagbaba ng bahay. Dikit ko to sa'yo, Mercy. Ayan. 395 ka na. 396 ka na. Mercy. MJ, M1. Ayan. Speedwell, may bakas po ako. Salamat. Yan, 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, 11 million in the house. May nag shout out. Ayan, bindikit na po from Barcenas TV. Ayan.
Ayan. M1, tatlo pa lang nabigay ko, hirap hanapin main mo. Ayan. M1, si Mercy yan. Mercy Channel. Ayan. Pag sinerge mo yung pangalan niya, madami siyang kapangalan. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Oo nga, host. Not searchable ako, nakakainis. Madami kang kapangalan. Iba yung lumalabas lalabs. Ayan. Pabalik na lang, maya na lang isa banana kasi hirap hanap. Oo nga, host, daming parehong pangalan. Palitan mo yung pangalan mo, M1. Ayan. Cabro Official, love. Ayan. Bing Rapik, nagbaba ng bahay. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Doling ko kahanap. Doling ka na the boys. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Ayan, nag-iwan ako bakas. Ramid na Burns, ayan. Mercy Channel Official ang gawin mong pangalan para maibaka sa kanila. Tama, lalag. Nagdagan na lang yung pangalan mo. Ayan, MJ Morales Dansukli Lods from Yobay. Ayan. Salamat, Yobay. From MJ Morales. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Okay, sige. O kasi ang hirap hanapin ang pangalan mo. Pag sinearch, iba yung lumalabas, hindi ikaw. Pero parehas na pangalan. Ayan, salamat host, papasok na ako sa work. Ayan, sige po, Bing Rapik, madam. Ingat ka po, madam, sa pagpasok sa work. God bless you po. Ayan, salamat sa pagpunta, madam. Cabro Official, ayan. Si Cabro Official, nanonood lang, hindi siya nagbababa ng bahay. Support lang si Cabro, ayan. Post out muna, ayan. Sige po, lalabs. Ayan. Salamat, lalabs. Sige na. Salamat sa'yo, Mercy Channel. Thank you sa'yo, lalabs. God bless you, ayan.
Mat dikit na po. Ayan, from Barcenas TV. Ayan. Barcenas, nagbaba ng bahay. Ayan. Chona, ayan. Nandyan si Chona, oh. Ayan, Kabro Official, nandyan pa din. Nanonood lang si Kabro. Support lang si Kabro, ayan. Ayan, Speedwell. Speedwell Vlog dan Sukli Loads from Ubay, ayan. Barcenas TV, nagbaba ng bahay, ayan. Chona, nagbaba ng bahay. Tingnan dito si Chona. Ayan, si Mercy pa rin. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Bag lang, host. Okay lang. Patamsakan si Bicolanang Oragon, mga lalabs. Ayan. Gumuhit pala yung aking member na si Lloydie. Di siya pumunta. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Jonatsky hindi nagbabalik. Barcenas TV dan Sukli Loads from Ubay. Ayan. Ayan, Jonatsky. Hindi ka nagbabalik. Oh. Ayan, Chona, dikit na po, ayan. From Barcenas TV, ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Yube, dikit na po from Barcenas TV, ayan. Barcenas TV, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, nandyan pa rin si Kabro. Support lang siya. Nood lang. Yan sa nakapin. Ayan, salamat na Labs, MJ. Magbakas ka lang dyan, Labs. Babalikan ka nyan. Lagay mo yung pangalan ko sa dulo ng yung message. Ayan.
Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Barcenas TV nagbaba ng bahay. Ayan, Big Shoke, mega love shout out, Madam. Thank you for coming. Tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak, Madam. Ayan. Palengke muna ako, host. May online class ang Junakis. Sige po, MJ Morales. Ingat ka po, Madam. Thank you so much. God bless you. Ayan. Ayan, Barcenas TV, Bicolana, dikit na po. Ayan, salamat po, Barcenas. Ayan, 10 million in the house. Bigyan gilang shout out. Ayan. Barcenas TV nagbaba ng bahay. Barcenas TV Dan Connect from Bibs UK. Ayan, 8 million in the house. Bigyan gilang shout out. Ayan, big pa pala yung bahay mo, ano? Barcenas 95. Gawin nating 100 yan. Ayan, si Barcenas. Gawin nating 100 yan, lalags. Ayan. 7 million in the house. Mega lang shout out. Ayan, Barcenas. Ang bilis naman ng video mo. Ayan. Barcenas. Gawin natin 100 yan. Hindi ako magbakas, Barcenas. No bagay, mega lag shout out. Hello my friend. Ayan. Jonaski Dan Connect. Jonaski, pabalikan naman yung mga dumidikit sa'yo. Jonaski. Sige lalabs, babalikan ka nyan.
Nandyan lang yan si Jonas kinakikinig. Ayan, no bagay, nagbaba ng bahay. Jonas pabalikan si Babe Shoke. Babes, dikit na po. Ayan, Barcenas TV, thank you. Ayan. $8 million in the house. Bigyan lang shout out. Yan, Barcenas. Barcenas, ayan. No, badikit na, ayan. No, bagay. Return to Barcenas TV. Is done connected to you, lalabs. Ayan. Ayan, nobody, ayan, Barcenas TV, nagbaba ng bahay. Gawin natin ng 100 lalam yung bahay mo, Barcenas TV. Yan, tatlo na lang. Tatlo na lang kay Barcenas. Ayan, harang. Salamat po sa paharang, Madam Babe Shoke. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, dalawa na lang sa kay Barcenas. Mag-100 na siya. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Bon Vlog, ayan. Bicolanang Oragon OTW from Bon Vlog, ayan.
Babe Shoki, nagbaba ng bahay. James Malasaga, mega love shout out. Thumbs up host, ayan. James Malasaga, nagbaba ng bahay, ayan. Ron Vlog, nagbaba ng bahay. James Malasaga, OTW from Babe UK, ayan. Ayan, Barsena, nasa bahay mo ako uli. Yan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, James, dikit na po. Ayan, from Barcenas TV. Watching ako uli, Barcenas. Isa na lang, mag 100 ka na, lalat. Ayan, Barcenas TV. Lalabs, gumuhit ka na, Lalabs. 100 ka na. Ayan. James, dikit na po. Ayan. 100 ka na, Barcenas. Ayan. Gumuhit ka na, Lalabs. Ayan. Ron Vlog, dikit na po. Ayan. Ron Vlog, pabalikan si Barcenas. Lalab, malit pa lang yung kanyang bahay. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Babes, I'm done to you from James Malasaga. Thank you guys. Ayan. Barcenas TV, nagbaba ng bahay. Barcenas, I'm done to you from James Malasaga. Thank you, James. From Babe Shoki. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out.
Thank you, James. Ayan, from Barcenas TV. Thank you to host. Keep safe. Ayan. Salamat kay James Malasaga. Ayan mga lalabs, tamsak lang kay Bicolanang Oragon, sapat na. Ayan. Marcenas TV OTW from Ron Vlog. Ayan. James Malasaga, nagbaba ng bahay. Ayan, ganda talaga ni Ma'am Eileen Skimlan. Morning po, ayan. Ayan, Cake Master. Kumusta ka naman, lalabs? Ngayon ka lang, late ka na. Ngayon ka lang pumasok. Ayan, Cake Master, mega love shout out. Morning po, ayan. Na late po, ayan. Play ko uli yung video mo kagabi. Then mamaya play ko uli. Hindi mo naman dinadagan yung video mo eh, Cake Master. Mabilis matapos. Haha, na late po, ayan. Yan, salamat po, walang anuman. Para mamuli ka na, Cake Master. Dagdagan mo yung ano mo, video. Mag-upload ka pa ng panibagong ano. Panibagong cake. Yan, 6 million in the house. May shout out. James Malasaga OTW, ayan. And 6 million in the house. May love shout out.
James Balasagan din po sa bahay nyo. Salamat from Cake Master. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Cake Master. Ayan, James, balikan mo si Cake Master. Lalabs. Dan sa'yo. Ayan, Lester Charlene support, tamsak host, ayan. Pagising lang siguro ni Sir Lester, ayan. Salamat po sa patamsak, ayan. Chinek ko kanina yung kung online ka, kung naka-live ka kanina. Hindi ka naka-live. Sir Lester. Ayan, 8 million in the house. Bigay ka love shout out. Mega love to all. Ayan. Bahay ko, morning po. Ayan. Yahoo. Ayan, from Lester and Charlene support. At bahay ko, hi. Ayan. Kickmaster, dikit na po from Barcenas TV. Ayan. Barcenas, dikitan mo yan si Kickmaster at maraming ayuda yan. Ayan, bahay ko, nagbaba ng bahay. Hi Lester, ayan, from bahay ko. $9 million in the house, bigay love shout out. Ayan. Thanks Barcenas TV, ayan. Bahay ko, dikit na po from Barcenas TV, ayan. Upcoming live mamaya 2 PM. Patamsak guys. Ayan, patamsakan naman. Ayan. Ayan mga lalabs. Patamsakan naman si Sir Lester. Ayan, Barcenas TV, nakakalimbang ko na bahay mo. May bakas pa. Ayan. From Ron Black. Barcenas TV, hi. Bahay ko dan na po sa inyo, ayan. Ayan, 8 million in the house. Bigay love shout out. Mr. Dikit na po. Ayan, from Barcenas. Mr. Hello, kumusta na? Ayan. Barcenas TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, padikitan naman si Sir Lester. Ayan. Lester pa-watch. Ayan. Naman, ayan, from Ron Vlog. Ayan. Barcenas TV dan po. Ayan. Barcenas TV OTW from Lester. Ayan.
Hi Hebron, mega mega love shout out Hebron, mega mega love shout out to you lalabs. Hi everyone, ayan. Thank you Lester, ayan. I'm Hebron TV and Korea Premium 3 phones, 65 bananas, please everyone friends. Ayan, padikitan si Hebron. Hebron, mega love shout out to you lalabs, thank you for coming, ayan. TW sa nakapin, ayan. Buhay ko dan po ulit, ayan. Marcinas TV, ayan. Bahay ko, ayan. Nagbaba ng bahay. Hebron also nagbaba ng bahay, ayan. Give me some banana please, host. I will check. And give me some banana. Ayan, Ron Vlog freelance bahay mo, ayan. Lester, natamsak ko na, naka-off ang comment mo, ayan. Dan Hebron TV, ayan. Hebron, dikit na po bahay, give me link. Ayan, bahay, drop your link. Ayan, baba ka ng bahay. Baba ka ng bahay, ayan. Marcinas TV, nagbaba ng bahay, ayan. 10 million in the house. Ron Vlog, bahay mo, ayan. Hebron TV Dan, baba ka ng bahay. Bahay ko, ayan. Para balikan ka niya. I'm Hebron TV and Korea Premium. Hebron, nagbaba ng bahay. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Marcinas Dan, ayan. Baba ka ng bahay mo, bahay ko. Para balikan ka nila, lalabs. Ayan, tapos na ba kayo kay Lester and Charlene support? Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out.
Yan, bahay ko, nagbaba ng bahay. Ayan, Bardan from Hebron. Ayan. Yan, 9 million in the house. Bigyan mo lang shout out. Yan, thank you Hebron from Barcelona State. Ayan. Yan, Kabukid Sol. Diyan pa din. Ayan, nagbaba ng bahay. Yan, 10 million in the house. Bigay-bigay lang shout out. Yan, Cake Master Dan from Leicester. Ayan, Kabukid Dan. Ayan, from bahay ko. Ayan, 7 million in the house. Bigyan ng shout out. Rose Balsomo Vlog. Host main ko ang ginamit ko ngayon. Ayan, Rose Balsomo, may jacket ka na, lalabs. Salamat sa pagpunta. Ayan. Ayan, thanks Lester. Ayan, from Kickmaster. Ayan, Buhay Dan from Hebron. Ayan, Hebron, nagbaba ng bahay. Bahay Dan. Ayan, Kabukid Dikit na po. Ayan, from Barcenas TV. Ayan, Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan, Barcenas TV, nagbaba ng bahay. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan.
Kabukid Soul, Dan from Leicester, ayan. In Charlene support. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Kickmaster, kalimbang ko na bahay mo, may bakas pa, ayan. From Ron Vlog. Wala ng Uragon, musta? Okay lang po, Sir Lester. Ako rin po yan. Sige ko lang ng Uragon. Barcenas dan po, tamsak dating dikit. Ayan. Upcoming live. Ayan. Matamsakan si Sir Lester sa kanyang upcoming live 2 p.m. Ayan. 2, 3, 4, 5. Ayan, Idol Lester, pasukli na lang. From Ron Vlog. Ayan. Ron Vlog OTW from Kickmaster. Ayan. Ron Vlog, nagbaba ng bahay. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Bahay ko, nagbaba ng bahay. Mr. My friend was from Hebron. Lester, my friend, ayan. Ron Vlog, OTW, kanina kapag pinabagbabahay mo, Idol, ayan. Yeah, 11 million in the house. I'm gonna shout out. Ayan, bahay ko. Ang baba ng bahay, ayan. Rose ticket na po, Dan from Barcenas TV, ayan. Hello po, Bonso Lester, ayan. From Rose Balsomo Vlog. Bahay ko, ayan. $9 million in the house. Bigyan nag-shout out. Barcenas TV, nagbaba ng bahay. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay, ayan. Mr. Dan po sa inyo from Kickmaster, ayan. Rose OTW from Ron Vlog, ay. Ron Vlog freelance Dan from Kabukid Lester, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Yan, 11 million in the house. Bigyan love shout out. Ron Vlog Dan from Hebron, ay. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ate Rose Balsomo Dan Vlog, kumusta ka? Ayan, from Leicester. 10 million in the house. May love shout out. Ayan, buhay ko dikit na, pasukli din po from Rose Balsomo Vlog. Ayan, Barcenas TV, nagbaba ng bahay. Coming live mamaya ay patamsakan si Lester and Charlene support. Ay. Ayan. 12 million in the house. May love shout out. Balsomo Dan po. Ayan. Ang bahay ko.
Kabukiddan from Hebron. Ay, Hebron nagbaba ng bahay. Ayan, Ombrog Charlene Vlog, tamsak uli. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan. Bukid Soul, Hebron, drop your link. Ay, bahay ko. Ayan, 12 million in the house. May mga shout out. Okay lang, Bunso Lester, nangingisda ako kay Hos Island Ski. Ayan, 9 million in the house. May lang shout out. Ayan, Rose Balsumo, nagbaba ng bahay. Makati yung aking likod. Ayan, 8 million in the house. May lang shout out. $7 million in the house. May lang shout out. Ayan. Barcenas TV nagbaba ng bahay. Rose Dan from Hebron. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Bigyan mga love shout out. Tamsak dan Bunso sa premiere mo. Ayan. Hebron Dan Pulpak from Kabukid Soul. Tamsak. Ayan, Lester. Sir Lester, nagtamsak ako sa'yo. Hinalimbang ko na rin. Ayan, 8 million in the house. May lang shout out. Ayan. Ayan, Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Bahay ko, nagbaba ng bahay. Ayan, 10 million in the house. Bigyan lang shout out. Thanks everyone, Dan. Ayan. Rose Balsumo, ayan. Vlog, nakalimbang ko na bahay mo. May bakas pa. Please back na lang po. Salamat.
Kickmaster dan dikit harang dan puhos ay. Jakitan natin yan. Kickmaster. Bahay mo ron, Plum Rose Balsomo Vlog. Ayan, 13 million in the house. Bigyan mo lang shout out. Bro, give me link please. Ayan. From Hebron, ayan. Sa Bukid Soul, nagbaba ng bahay. Third million in the house. Mega loud shout out. Aking buhok. Parang sa mukha ko. Ayan, Hebron, nagbaba ng bahay. Yan, Ron Vlog. Then po ulit sa inyo, sir. From Cake Master. Ayan. Yan, Ron Vlog. Dan po, dami ko tawa sa video mo. Hahaha. Masayaw yan siya eh. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Ayan. Kabukid Soul, dan po sa inyo from Kickmaster. Ayan. Bahay ko, ayan. Nan million in the house. Bigyan ka lang shout out. Ayan, Lordy, dan po, ayan. Salamat po, ayan, from Kickmaster, Lordy. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Bahay, ayan.
Ayan, Kabukid Soul ng baba ng bahay. Cake Master Dan from Rose Balsomo. Ayan. Katamsakan naman mga lalags. Si Bicolanang Oragon. Ayan. $9 million in the house. May shout out. Thanks Rose, OTW ako sa bahay mo from Cake Master. Ayan. Ayan. Mami Reyes, may shout out. May jacket ka na, Mami Car. Ayan. Marnie Car, ayan. Jong Akim, ayan. Hello, ayan. From Hebron. Marnica Reyes, may jacket ka na po. Ayan. Barcenas, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Cap, Gibwan, ayan. Iway Hos, ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Cake Master, nagbaba ng bahay. Ayan, 8 million in the house. Cake give you one. Ayan. $9 million in the house. May magalang shout out. Ayan. Bahay ko nagbaba ng bahay. Ayan. Barcenas TV nagbaba ng bahay. Rose Balsomo nagbaba ng bahay. Just give you one. Ayan. Rose give one. Ayan. Kate. Ayan, Marnica Reyes, Cake Master Dan Pasokli. Ayan. Cake Master Dan full pack. Ayan. Kabukid Soul nagbaba ng bahay.
And Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Marnica Reyes, nagbaba ng bahay. Ayan. Thanks Marnica W from Cake Master. Ayan. Kabukid Soul at W. Ayan. Malaki rin pala yung bahay ni ni Marnicar. Okay, chicken curry. Sarap yan, chicken curry. Ayan. Ayan, next million in the house. May gamigalag shout out. Ayan, salamat Reyes from Kabukid. Ayan. Kabukid Soul, done sa'yo. Dating dikit ng bakas ako doon. Ayan. Barsina sa nagbaba ng bahay. Mami ka Reyes, done po from Cake Master. Sarap yung luto mo, madam. Mami Car, Marnie Car, ayan. Hit ko to sa'yo, Marnie Car. Ayan, Jong A, Hebron Hosky B1, ayan. Thank you, ayan. Ayan, Mami Cardan. Tusok sa'yo, dating dikit from Kabukid. Ayan. Ayan. TY Cake Master from Marnicar. Ayan. Jong, drop your link. Ayan. Team Lloydie TV, nakalimbang ko na bahay mo, may bakas pa, please back na lang po. Ayan. Sige po, babalikan ka niyan Ron Vlog, magbakas ka lang. Ayan. Marcinas TV o TW. Ayan. TY Host. Ayan. Ayan, thanks Hebron from Kabukid Soul. Ayan, Rose from Jongang Kim 21. Ayan, Kabukid na baba ng bahay. Manicar, ayan.
Yan, 12 million in the house. May nag-shout out. Yung buhok. $11 million in the house. May nag-shout out. Ayan. Ayan, Ron Vlog, freelance OTW din sa'yo from Monica Reyes. Ay. $10 million in the house. May nag-shout out. Ay. Yan, 12 million in the house. May nag-shout out. Ayan. KCTV, ayan. KCTV. May nag-shout out. Ayan. May jacket ka na, KCTV 0405, ayan. Pwede po pa-join here. Sige po, magbaba ka ng bahay, KCTV, ayan. Good morning host from Alma Baklian, ayan. Ayan, Marnicar, ayan, nagbaba ng bahay. Marnica Reyes, nakalimbang ko na bahay mo from Ron Vlog. Ayan, 14 million in the house. Bigyan lang shout out. Dating lablab na kita host. Sige po, okay lang po. Ayan. Patamsak na lang sa nakapin, lalabs, Casey. Ron Vlog freelance dan din bakas ako ng related sa video TY, ayan. TW sa nakapin, ayan. From Marnica Reyes, ayan. Ayan, Hebron host, give you 3. Masya Allah. Thank you. Ayay, KNT, may nag-shout out. Thumbs up calls. Ayan, KNT. May ano ka na, jacket ka na lalabs. Palablab po, ayan.
Malaki rin pala yung bahay mo, Casey. 2 million, ayan. Ayan, Casey, nasa bahay mo ako. Meron kang harang. Cab give 3, ayan. Casey, ayan. PW from Marnicar Reyes. 13 million in the house. May nag-shout out. Angelica 5, pa-jacket po ho. Salamat. Yan, may jacket ka na lalabs, Angelica. Ayan, palablab po. Ayan, from Casey. Ayan. Thank you, Jong. Ayan, from Kabukid Soul. Thanks, host. Ayan, walang anuman lalab. Ayan, Marnicar harang. Salamat sa paharang dyan, madam. Ayan. March give 3. Ayan. Angelica 5. Ayan, nagbaba ng bahay. Kabukid nagbaba ng bahay. Ayan. Marica Reyes, lablab din po kita. Salamat po sa paglablab. Ayan. Charlie Chub, Chukchak Hos. Ayan. Ayan, Charlie Chub, may love shout out. Thank you for coming. Ayan. Ang aga mo naman. Ayan. Ang aga ko pala, hindi ikaw. Ayan. Pasisid. Ayan. Casey. Ayan. Sa'yo pasukli na lang. Ayan. Casey TV dan si Marnicar. Ayan. Yan, padikitan si Charlie Chub, mga lalabs. Nag-LS po yan. Ayan. Charlie Chub, TBOTW from Marnica Reyes. Ayan. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. Marnica RW from Angelica. Ayan. EYKC, ayan, from Marnica. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. 8 million in the house. Bigyan love shout out. RJ, ayan. May love shout out to you, RJ. Ayan. Tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak dyan. Natin dikit sa nakapin. Ayan. Salamat. Ayan. Yan, Rumlag nagbaba ng bahay. Ayan. Charlie Chub. Charlie Chub, ayan. Ano yung bahay mo? Ayan, Sir Charlie Chub. Meron ka pong harang. 2 minutes yung harang mo.
From vlog, nalablab na din po kita. Ayan. Kabukidsul, nagbaba ng bahay. Palablab. Casey. Ayan. Angelica 5. Ayan. Nagbaba ng bahay. RJ Tex. Ayan. Angelica 5 Dan. From RJ. Ayan. Kabukidsul, nagbaba ng bahay. Yashi, nagbaba ng bahay. Thank you, host. Ayan. Tagal ng harang mo, Charlie Chub. $11 million in the house. Bigyan lang shout out. Ayan. Parang uli, Charlie Chub. Ayaw nang tumigil. Ayan, KCTV 0405 Dan from RJ. Ayan. Kabukid ng baba ng bahay. Sa isa lang kabukid yung lapag ng bahay mo, lalabs. Ayan. RJ, Dan. Thanks. From Angelica. Oh my God, katakot naman to. Katakot naman to, Charlie Chub. Baka mapanaginipan ko to. Yan, 10 million daw. May lang shoutout. KNT nagbaba ng bahay. Charlie Chub TV, dating dikit. Tamsak na lang, idol. Ayan. RJ Tech Dan po. Ayan. Angelica Chub TV. OTW. Ayan. From Ron Vlog. Katakot naman to, Charlie Chub. Ayan. Dikit ko na to. Ayan. 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan, harang. Salamat sa paharang dyan, Marnica Reyes. Ayan, kabukid Soldan. Masisid from Charlie Chub. In RJ Tech, dati na. Ayan. Charlie Chub TV Dan din sa'yo from Marnica Reyes. Marnica Reyes, ayan. Kabukid Dan po from Angelica 5, ayan. KNT OTW from Marnica. Ayan, Jong Ahos, Give 4. Thank you so much. Ayan. Hebron, drop your link. Ayan. I will pin your link.
Kabukid Soul, tapos din ako. Ayan, from Charlie Tube. Ayan, 9 million daw. Mega love shout out. Kenti Dan from Marnicar. Ayan, 188 tusoks. Angelica 5 Dan po from KNT. Ayan. Thanks KNT W. Ayan, RJ Tech, OTW, ayan. Togski, mega shout out, ayan. Nagbaba ng bahay si Togski, ayan. Angel 5 Dan po, pulpak, ayan. Ayan, 6 million in the house, mega shout out. Marika Reyes, ayan. Tamsak Idol, dikit from RJ, ayan. Charles Tube, TV Tamsak Dan all from Almo Baklian, ayan. Ayan, KNT Dan, Pasisid from Charlie Tube, ayan. Angelica 5 TV, na full watch ko na bahay mo, may bakas pa, please, pasukli na lang, ayan. KNT po, salamat, ayan. Rumblog nagbaba ng bahay. Padikit po, ayan. From Charlie Tube, Baklian bahay po, ayan. Salamat, ayan. Ron Vlog, kanina pa ako sa dumikit, ayan. KNTW. Thank you, Jong, from Kabukid Soul. $11 million daw sa mega loud shout out. Harang, ayan. Salamat sa paharang. Kabukid Soul, nagbaba ng bahay, ayan. Ron 4 from Jong A, ayan. Tugski TV Dan from RJ, ayan. Palablab, ayan, from KC, ayan. Yan, 10 million in daws, mega love shout out. Char Gib 1, ayan. Ayan, Marlica Reyes, nagbaba ng bahay. TNT Tamsak Dan all from Alma Baklian. Ron Vlog Dan po, ayan. Charlie Tube. Masisid si Charlie Tube, ayan. Harang host Tamsak Dan, ayan. Salamat sa paharang-harang, ayan.
Ayan, Casey give 3 from Jong Akim. Ayan. Ayan. Charlie Chub Tamsakdan dating dikit from KNT. Ayan. RJ, nababa ng bahay. Pagpunta ko dyan sa Dubai House, harangin din kita. Sige, harangin mo ko dito. Ayan. Thank you, host. Ayan. Wala nga naman po. Ayan. Alma Baklian, nagbaba ng bahay. Ayan, Marinong Singkit. Tamsak Pul, harang ganda. Ayan. Marinong Singkit. Mingin nga shout out. Almana, ano yan? OTW, ayan. Namabaklian dan po from KNT. Ayan. Team Give 1. Ayan. RJ Tech dan po sa inyo. Ayan. Salamat. Ayan. Marinong Singkit, nagbaba ng bahay. Ayan, Cake Master, nagbaba ng bahay. Ayan. Must give you 5. Ayan. Thank you. Ayan. Ayan, harang. Salamat sa paharang dyan. Ayan. Kenti, nagbaba ng bahay. Angelica 5, tamsak dan all from Alma Baklian. Ayan. Manang bahay. Ayan, RJ Tech, napulpak ko na bahay mo, idol. May bakas pa. Please, pasukli na lang po. Salamat. Ayan. From Ron Vlog. Ayan. Cake Master 61, dating dikit, tamsak na lang, idol. Salamat. Ayan, padikitan nyo na kapin, mga lalab. Nag-LS din po yan. Puntahan nyo. Ayan. Cake Master dan dikit kalimbang ulpo sponge chocolate chiffon cake. Ayan, Cake Master dan from KNT.
Ayan, Marinong Singkit. W from Barnicar. Ayan, Charlie Chu. Marinong Singkit. Dan from RJ Tech. Ayan. Marinong Singkit. Digit Dan na sa inyo. Sa nagkasabay pala tayo na. RJ Tech W. KNT W from Cake. Yunaski Dan po. Sige po, Lalabs KNT. Magbakas ka lang dyan. Pabalikan ka po niyan. Ron Vlog, bahay, Lods. Ayan, KCTV 04 palablab po, ayan. KNT Dan na po sa inyo, ayan. KCTW from Cake Master, ayan. Ayan, 6 million in the house. Bigyan mga love shout out. Ayan, RJ Tech Dan Dikit Galimbang All. Full pack from Marinong Singkit. 7 million in the house. Bigyan mga love shout out. Dating dikit na tayo, host. Ay, opo, dating dikit tayo, Alma. Ayan. Ayan, Marinong Singkit Dan. Pasukli from Marnica Reyes. 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Marnica Reyes. TW po from Marinong Singkit. Ayan, Marnica Reyes. Baba ng bahay. Ayan, ish vlog. Ayan. RJ Tech. Baba ng bahay. 12 million in the house. Mga love shout out. Ayan, 13 million in the house. Mga love shout out. Alma Baklian na puluwas ko na bahay mo. Bakas, pasukli na lang. Salamat. Ayan. From Ron Vlog. Ayan. KZ TV04. Ayan. Dan po sa inyo from Cake Master. 11 million in the house. Bigyan mga shout out. Papin naman, host. Ayan, Charlie Chu. Diyan pa si Charlie Chu. Vlog dan na ako, ayan. Marnica Reyes, dating dikit po, tamsak at 2 minutes watch. Ayan. Parang Morenong Singkit. Wala nga naman lalags. Ayan, 10 million in the house. May love shout out.
Iway mo rin nung singkit. Ayan. Ayan. Dan pasisid from Charlie Chub. Dikit na sa nakapin. Ayan. Mga idol, please pawas naman sa nakapin. Pabalikan ko kayo agad. Ayan, from Ron. Parang dikit tamsak ulit sa iyo, magandang host. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat, Cake Master. Ayan. Ng vlog Freelance Tamsak dan Kalimbang All Idol. Ayan. Katol iyang giti. Ayan. From Morenong Singkit. Ayan, 8 million in daw. Mega love shout out. RJ Tech nagbaba ng bahay. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Wait lang po ulit, host, na busy ulit. Sige lang po, sige lang. Ayan mga lalag, siguro mag-out na ako. May pasok ako mga lalags mamaya. Wala pang tulog si host. Bukas uli mga lalags, ayan. Ron Vlog. Marnica Reyes, ayan. Morenong Singkit, ayan. Ang hirap magpaalam pag madaming tao. Hintay ko ang bumaba hanggang 2 na lang eh. Higi pa rin dami, ayan. May pasok po ako mamaya, lalabs. Ano na po dito? Anong oras na? 5:08 po ng umaga dito sa UAE. Mga lalabs, kailangan na ni host matulog. At mamaya may pasok. May pasok pa si host. Ayan. Charlie Chub, thank you so much po. Punta po ako mamaya sa LS mo. Ayan. Morenong Singkit, Ron Vlog, ayan. RJ Tech, ayan. Cake Master, salamat. Ayan, RJ, Marnica Reyes, ayan. Mga lalabs. Bukas uli mga lalabs. Kailangan na ni host matulog. Ayan. Same time po tomorrow, ayan. See you tomorrow mga lalabs. God bless us all.